Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto Diri sa FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Mayo 1 tuig 2025. Kagkaron sa aton sining gina-vote countdown. 11 dias na lang kag 2025 national, local and parma elections na. Sa gihapon inimo lang ganimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga talaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Job seekers nagdagsa sa job fair sang Department of Labor and Employment Region 6 kadungan sang Labor Day celebration. Mga grupo sang mamumugon nagpatigayon sang protesta kadungan sang Labor Day. Ano ay hanang ginasinggitan naman sa karon sang grupo sang mga mamumugon. Sa bihag nga bahin 15 anyos ka minor de edad nakuhaan sang illegal nga droga sa ginparingan nga bypass operation sa distrito sang Haro. City Councilor said Free Cabaluna nagapati nga isa lang ka persona ang nag-vandalize ang Portales sa Sunset Boulevard kag sa iya siningan nadakpan sa damlaglang. Samtang mga mangrove sa distrito sa Galapas, partikularmente sa barangay Nabitasan, naapektuhan sa Slow Protection Project, Kapitan nagapathag nga kumplito ini sa dokumento. Muni madalagwar mabalita issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagapangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton temprano pa ang adlaw pero sa karon nagalabot na kita sa 40 degrees Celsius ang aton sining heat index kag may tsansa pa ini nga magtaas gani sa aton sining mga kabombo palinton gid no reminders nga hindi gid magpadugay nga bulad sa initan bangod nga delikado karon ang balatian tugas ang tuman kainit o kung ining ginatawag nga heat stroke kag kung kamungadaan mayara sang balatian or may comorbidity nga ginatawag sinibanwa no mas pakamayuhon nga hindi anay magsagad tinersagwa sa oras sang subong nga mga tinakna nga kung sa tuman ang pagsingkal sang kainiton man sang tiyempo o agud nga mapahilayo kita sa anuman nga sahi sang pamalatian tugas sang tuman nga kainit sa karon siniya nga mga tinion. Oras naton 56 minutos na ang nakaligad sa takna sining nga alas 11. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa aton sining nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto ang naaresto tubla nga Chinese national nga nakuhaan sang spy gadget sa aton sini karon iya nga mga kauturan ginpayag diri sang Senado nga ining pag-aresto nagakumpirmar lamang sa pila ka mga reports man nga nabaton nga mayara sang pag-interbiner ang iban sining nasyon, partikularmente ang China sa palabuton sining 2025 midterm elections. Ang Chinese spy nga ginaresto sa National Bureau of Investigation sining lamang nga Martes nakuhaan sang spy equipment sa iya sining salakyan nga nagapabalik-balik sa Comelec office dito iya sa may Intramuros. Ang pagtukib sining isa iya ka International Mobile Subscriber Identity or IMSI catcher sa sulod sang salakyan sang suspitsado ang direkta na nga ebidensya makabig sa padayon sini nga pag-ispiya sang China sa pungsod na Pilipinas. Ang development mga biyan
mo ang pagpamatod sa findings ng Senate inquiry sa itong nakaligad sining nga semana kung saan ginbuyagyag man ang mga pagtingwa sa China nga intervenir sa demokratiko nga proseso sa Pilipinas nga amuya ang eleksyon. Ang senador gani banwa nga mayara sang ginaduso sini nga Senate Bill 2951 ukon ining tinutuyo sa Counter Foreign Interference Act ginaduso karon nga mas pabaskugon pa ang layi para sa paghimo sang moderno nga mga pamaagi agod matumod ining mga anti-espionage framework sang pungsod humalin pa sadto sang tiyempo sang Commonwealth. Iban nga detalye sa mga nagapaunaman ng mga balita lokal inyo bantayan sa maray nga pagpalihag sa Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay sa ila space kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa kinistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibaloon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Mayo 1 tong 2025, Labor Day at 11 days to go bago ang national and local elections. Sa ating mga headlines, ang Philippine National Police nakalerto para sa mga isinasagawang kilos protesta ngayong araw ng paggawa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Vice President Sara Duterte abay haharap sa investigasyon ng Department of Justice kaugnay ng reklamo ng National Bureau of Investigation. Si Justice Secretary Remulla naman nakahanda ring humarap sa Office of the Ombudsman hinggil sa pagkakaaresto ng International Criminal Court kay dating Pangulong Duterte. Sa balita naman sa ibayong dagat, ito hong multi-country outbreak ng monkeypox iniulat ho ng World Health Organization. Sa balitang palagkasan, ang Houston Rockets bumawi ng isang panalo laban sa Golden State Warriors. Serye babalik na sa Chase Center. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Naka-alerto mga kabombo ang buong hanay ng Philippine National Police para yan sa mga isinasagawang kilos protesta na nagsimula kanina pang umaga sa ilang mga lugar mula sa pangunguna ng ilang grupo kaugnay ng araw ng paggawa. Ayon nga kay Police Regional Office 3 Director at Philippine National Police Spokesperson, Police Brigadier General Jade Fajardo, na standby ang halos 60,000 na mga tauhan ng pambansang pulisya sa buong bansa para sa kanilang deployment ngayong araw. Anya, itinalaga ang mga ito sa mga pangunahing lugar na pagdarausan ng mga kilos protesta at pagtitipunan ng mga nagwewelga sa iba't ibang parte ng bansa. Ang bilang na ito ay para matiyak ang pagkakaroon ng sapat na seguridad at kaayusan sa mga lugar na nabanggit at matiyak na rin ang magiging ligtas na pagdaraos ng mga kilos protesta. Kasunod dito ay naasahan naman ng Philippine National Police na pangungunahan ng kilosang Mayo 1 ang mga pagkilos para naman sa kanilang panawagan na pagtataas sa minimum wage mula sa kasalukuyang sahod ng mga manggagawa patungo sa 1,200 piso at gayon din yung pagkakaloob ng pagtuldok na doon sa kontraktualisasyon na hindi pa rin ho nahihinto sa iba't ibang tanggapan. Sa kasalukuyan ay wala pa namang natatanggap na kahit anong ulat ang Philippine National Police ng seryosong banta
sa araw na ito. Ngunit tiniyak naman ni Fajardo na mananatiling nakaantabay at naka-alerto ang kanilang hanay kung sakasakali man na magkakaroon ng mga emergency ngayong araw. Sa iba pang mga balita, kumpirmadong haharap si Vice President Sara Duterte sa preliminary investigation ng Department of Justice kaugnay ng kasong isinampa laban sa kanya ng National Bureau of Investigation o NBI. Kinumpirma ni Duterte na personal siyang mag-a-appear sa investigasyon upang manumpa. Narito ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Yes, nagkausap na kami ng aking abogado with regard to sa counter affidavit na tinatapos na lang namin. At mag-appear ako dahil kailangan ko Kaugnay ng naturang pahayag, tumanggi naman itong magbigay ng karagdagang detalye kaugnay ng naturang kaso. Sa naunang pahayag nitong Martes, inihayag naman Duterte na nakatanggap siya ng subpoena mula sa Office of the Prosecutor kaugnay ng reklamong inihain laban sa kanya ng National Bureau of Investigation. Noong buwan ng Pebrero, naghain nga ang NBI ng kasong grave threats at inciting to sedition laban sa Vice Presidente sa tanggapan ng Justice Department. Kaugnay ito ng umano'y pahayag niya noong Nobyembre ng nakalipas na taon na magpapahanap siya ng taong papatay kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., maging kay First Lady Lisa Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez sakaling siya ay mapatay. Sa dagdag ng mga balita, inihayag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla ang kanyang kahandaan din harapin ang mga investigasyon ng Office of the Ombudsman kung sakaling pahaharapin siya tungkol sa naging pag-aresto ng International Criminal Court kay former President Rodrigo Roa Duterte. Ito ay matapos nga na rekomenda ni Committee on Foreign Relations Chairperson Senator Amy Marcos sa Office of the Ombudsman na dapat masampahan ng mga kasong kriminal at administratibo ang naturang mga opisyal. Sapagkat lumabas na raw sa pagdinig ng kanilang lupon kamakailan na mayroon naman ng irregularidad at questionable ang naging pag-aresto at pag-turnover at pagkakadetini sa dating presidente tungo naman sa Dahig, Netherlands ay kinakailangan na gawa ng aksyon ng Office of the Ombudsman ang naturang mga pangyayari. Ngunit sa kabila nito ay mari namang iginiit ni Justice Secretary Remulla na ginawa lamang nila kung ano ang nararapat ng arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court kung saan ay malakas ang paniniwala ng naturang kalihim na ito ang pinakamainam na desisyon na kanilang napag-isipan na mas makakabuti para na din sa bansa. Samantala, kaugnay nito ay idinagdag din ng naturang opisyal na mayroon siyang pagdududa sa mga lumalabas na ulat ng rekomendasyon ng Senate Foreign Relations Committee kung ito'y tunay ngang committee report o kaya naman ay magkakaroon pa ng mga pagbabago o amyenda. Kabilang na sa masasampahan ng kaso ang iba't ibang mga opisyal, kabilang na si Secretary Remulla kasama ng matataas na opisyal na kabahagi rin sa naging pag-aresto sa pamamagitan ng puwersa ng ng Philippine National Police at mga iba pang opisyal dahil na rin sa pagsunod doon sa direktiba kaugnay ng pag-aresto sa dating presidente Rodrigo Duterte. Kaugnay nga ng pagdiriwang ng Labor Day ngayong araw, higit 10,000 kapulisan itinalaga ng Philippine National Police ngayong Labor Day sa National Capital Region. Bunsod na ng ilang grupo itong magkakasa ng mga kilos protesta. Alamin natin ang buong detalye, tinitukan yan ni Bombo Bea Pinisa. Itatalaga ng Philippine National Police sa buong bahagi ng National Capital Region ang higit sa 10,404 na mga kapulisan bilang dagdag seguridad sa mga ikakasang kilos protesta ngayong araw sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo, kay PNP Highway Patrol Group spokesperson Lieutenant Dame Malang, mula sa bilang na ito nasa humigit kumulang 680 ang kabuuang bilang na itatalaga ng kanilang unit sa mga pangunahing lansangan sa buong bansa. Ang 680 na mga personnel na ito mula sa kanilang unit ay para maging karagdagang assistance sa PNP Local Police Force para sa isang mapayapa at ligtas sa selebrasyon ngayong araw ng Araw ng Paggawa. Yes, ma'am. No, again, we located
141 numbers of places of deployment nationwide. So from Region 1 to sa lahat po ng region po natin, from Region 1 to Region 18, again, we will deploy 129 officers, and along with the 550 police non-commissioned officers, with a total of more or less mga 680 na personnel po natin na kakatulungin po ng ating PNP Local Police Force para magkaroon po ng para mapayapa po na celebration para po sa ating Labor Day for today. Samantala, nanawagan naman ang PNP-HPG sa mga magsasagawa ng mga rally ngayong araw na panatilihing sundin ang mga umiiral na batas sa bansa upang maiwasan ang mga hindi inaasahan sa kanilang mga ikakasang programa. Pagtitiyak pa ni Malang, pananatilihin ng kanilang hanay na magiging maayos at maiwasan na rin ang kahit anumang mga klase ng insidente at kapahamakan sa publiko dahil sa mga kilos protesta ngayong araw. Tiniyak rin ang tagapagsalita sa publiko na handa ang kanilang unit para tiyakin na may sapat na seguridad, kaayusan at ligtas ang mga mamamayang Pilipino para sa selebrasyon ngayong araw. Again ma'am, kasama na po ito sa naibanggit po ng ating pong butihing spokesperson. Bali, ito pong 10,000 na po ito ay kasama rin po itong pong nabanggit po natin na highway patrol group na 680 na. Well, unang-una po dyan ma'am, is siyempre kailangan i-adhere po natin yung ating pong batas na pinaiiral po ng ating pong Philippine National Police. Dito po ang HPG, para po katulungin po ng ating pong mga kabayan at ang buong pwersa po ng Philippine National Police para maging safe at maging ligtas at wala pong mangyari pang insidente or kapahamakan na patungkol po sa celebration po ng ating pong Labor Day. And again, we will ensure our public na ang HPG po ay narito para po yung aming pong mandato para po sa ating mga lansangan ay mapaitupad po ng mas maayos pa. Mabawasan or masiro po natin yung mga insidente na alam po natin makakapahamak po sa anumang pong sitwasyon or mga para po sa ating pong mga kababayan. Sa ngayon, target naman ang kanilang hanay at maging ng kabuuan ng Philippine National Police na makapagtala ng zero incidents at accidents ngayong araw para sa isang mapayapang obserbasyon ng Labor Day. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Broadcaster Nation, patuloy na tumataas ang mga kaso ng monkeypox sa Africa. Nalulutho ng Clade 1B monkeypox variant na may naiulat nga na community transmission sa 11 bansa sa loob lamang ng huling 6 na linggo. Ang mabilis na pag-contain sa mga outbreak ng mpox ay mahalaga upang maiwasan ang tuloy-tuloy na human-to-human transmission at pagkalat nito sa komunidad. Ang Uganda naman, ang may pinakamataas na bilang ng kumpirmadong kaso ng mpox sa buong mundo ngayon na may 200 hanggang 300 bagong kaso bawat linggo. Ang lahat ng kaso ay mula nga sa Clade 1B monkeypox variant. Sa Democratic Republic of Congo naman, ito pa rin ang may pinakamataas na bilang ng kumpirmadong mpox cases sa Africa noong kasalukuyang taon. At kahit na bumaba ang mga naiulat na kaso dahil sa limitasyon sa testing at confirmation capacity, patuloy na umiikot naman ang kumakalat ang Clade 1A at 1B variant sa nasabing bansa. Sa Burundi naman mga kabombo ay bumaba ang bilang ng kumpirmadong kaso sa mas mababa sa 50 bawat linggo, samantalang ang Sierra Leone ay nakapagtala naman ang tumaas na bilang ng monkeypox na may mahigit 200 kumpirmadong bagong kaso sa pinakahuling linggo. Tuloy-tuloy sa mga balita, mga kabombo. Umabot na sa kabuuang 98,000 mahigit ang bilang ng katao na nakumpirmang apektado ng seri ng pagputok ng Bulkang Bulusan, batay na rin sa record ng Department of Social Welfare and Development. Ito ay binubuo ng 20,000 mahigit na mga pamilya mula sa kabuuang 65 ng mga barangay sa buong probinsya ng Sorsogon. Mula sa halos 100,000 kataong apektado, mahigit 300 pamilya sa kanila ay kinakailangan ng dalhin sa 4 na binuksang evacuation centers.
Ang mga itong mga kabombo ay binubuo ng mahigit 1,000 katao. Sa kasalukuyan ay nagdagdag na rin ang Department of Social Welfare and Development ng mga family food packs para sa Bicol Region na maaaring ibigay sa mga apektadong pamilya. Ito ay binubuo ng 180,000 family food packs na naka-stockpile sa naturang rehiyon. Maliban pa sa 20,000 family food packs na naunang nai-distribute sa mga pamilyang unang natukoy na apektado kasunod na rin ng pagputok ng naturang bulkan. Nakapaghatid na rin ang ahensya ng kabuuang 15.7 million pesos na halaga ng humanitarian aid tulad na lamang ng food and non-food items at iba pa. Ang mga ito ay ipinamahagi sa mga lokal na pamahalaan para naman suportahan ang mga pamilyang naapektuhan. Una nang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa mga ahensya ng gobyerno na tutukan ang kalagayan ng mga residenteng apektado. Muli namang pinaalalahanan ng Department of Social Welfare and Development ang mga residente na manatiling alerto at gumamit ng mga proactive actions kagaya ng paggamit ng face mask o partikular yung protective mask na siyang nire-recommenda ng mga health expert para na rin maiwasan ang pagkakalanghap ng abo at yan ay mula doon sa ibinugang volcanic materials ng Bulkang Bulusan dyan pa rin sa lalawigan ng Sorsogon. Samantala, muli namang susundin ng Office of Civil Defense o OCD ang konsepto ng whole of government approach para tulungan itong mga pamilyang naapektuhan ho sa mga serye ng pagsabog ng Bulkang Bulusan sa lalawigan ho ng Sorsogon. Ayon kay Office of Civil Defense Undersecretary Ariel Nepomuceno, mahigpit itong nakikipag-ugnayan sa iba pang ahensya ng pamahalaan upang magkaroon ho ng unified at epektibong response. Kabilang dito ang relief operations sa panguna naman ng pamunuan ng Department of Social Welfare and Development, DSWD, maging ang health monitoring at distribusyon ng mga medical supply sa pamagitan ng Department of Health at iba pang operasyon at tulong ng iba pang mga ahensya. Kailangan din aniyang maging isahan lang itong paglilikaso sa mga biktima upang mapanatili ang maayos at epektibohong evacuation process. Kasunod nito ay natasan ni Nepomuceno ang regional office nito sa Bicol Region na magbigay ho ng daily situation report ukulhok sa aktibidad ng bulkan at sitwasyon ng mga evacuees. Ang whole of government approach ay bilang tugon sa naunang kautusan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagsasagawa ng coordinated disaster management strategy sa panahon ng mga kalamidad. Kailangan din aniya ng maayos na koordinasyon at suporta ng mga lokal na pamahalaan upang maging epektibo ang naturang sistema. Dako naman na tayo dyan sa panig ng Senado mga kabombo sapagkat disenteng sahod at karampatang benepisyo para doon sa hanay ng mga manggagawang Pilipino panawagan ng ilang mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso ngayong Labor Day. Alamin natin ang update ni Bombo JC Galvez. Sa gitna ng patuloy na pagsirit ng presyo ng mga bilihin sa merkado, pagtaas ng presyo ng krudo at kakapusan ng sweldo dahil sa kakarampot, nakita araw-araw, ipinanawagan na ilang senador sa mga employers na may kakayang pinansyal ang pagbibigay ng allowance o benepisyo sa kanilang mga empleyado. Binigyan din ni Senadora Grace Poe na napapanahon at makabuluang regalo para sa mga manggagawang Pilipino ang pagtaas ng sahod kasabay ng pagtaas ng mga bilihin. Anya, lahat na ng paghigpit ng sinturon ang ginagawa ng ating mga kababayan, mapagkasya lamang ang kinikita para sa lahat ng gastusin ng pamilya. Patuloy naman anya isusulong ng mga senador ang mga panukalang batas upang mabigyan ng mga manggagawa ng mas mataas na kita at mas malakas na karapatan. Naisabatas na anya ang pagtaas ng teaching allowance para sa ating mga guro. Isinulong na rin anya ang panukalang batas na 100 pesos Daily Minimum Wage Increase Act upang mabigyan ng disenteng sahod ang masisipag na manggagawang Pilipino. Bukod dito, inihain na rin sa Senado ang panukalang Magna Carta of Workers in Formal Economy noong binuksan ng 19th Congress. Sinabi naman ni Senadora Pia Cayetano, ang disenteng sahod ay sandigan ng kababaihan, mga ina at buong pamilya. Walaan niyang mas nakaalam kung gaano kahirap magpahaba ng bawat pisong kinikita upang makaraos sa araw-araw para sa pagkain, gastusin sa eskwela at mga pang-araw-araw na pangailangan kundi ang isang ina. Kaya naman patuloy anya ang kanyang pagsulong para sa dagdag na sahod
ng mga manggagawa sa pribadong sektor. Iginit pa ni Senadora Pia kung para sa iba, maaring maliit lamang ang aumento sa sahod. Ngunit paraan niya sa maraming pamilyang Pilipino, malaking karagdagan nito para sa pagkain, pamasahe papuntang eskwelahan. Para naman kay Senador Ramon Bong Revilla Jr., patuloy naman nila isusulang mga panukalang magtataguyod sa sektor ng paggawa na nagsisilbing pundasyon ng ekonomiya. Happy Labor Day sa manggawa. Saludo po ko sa inyong sipag at dedikasyon na siyang sandigan, tibay at lakas ng ating ekonomiya at simbolo ng pagmamahal sa pamilya. Kayo ang nagpapagulong at nagtutulak ng progreso at kaunlaran sa bawat dako ng bansa. Sa pamamagitan ng mga panukala at programa, magkakasama nating itataguyod ang sektor ng paggawa na may dangal at kasaganaan. Iginit naman ni Senador Alan Peter Cayetano na malino na nakasad sa preamble ng ating saligang batas ang uri ng lipunang hinahangad ng bawat isa. Ang pagbuuan niya ng isang makatarungan at makataong lipunan ay magsisimula kapag hindi na lamang nakatuon sa pagbibigay ng minimum wage, kundi sa pagbibigay ng living wage o sahod na sapat para mabuhay ang bawat Pilipino. So, nakadescribe dito kung anong klaseng society at gobyerno dapat meron tayo. Ano ang pinag-uusapan natin perennially pagka May 1? Hindi po ito napupunta parati sa minimum wage. Actually, kung titignan mo yung Constitution, ang pinag-uusapan sa Constitution, living wage. Di ba? Kaya, of course, nagpapasalamat ako sa mainstream media because every time maglabas ang NEDA o gobyerno, and I'm not talking about this administration alone, all the administrations, even the administrations I've supported, di ba? Pag naglalabas sila na 5,000, 10,000, 15,000 is enough for one family, di ba? Through you sa media, nag-i-interview kayo, nagre-research kayo, pinapakita na imposible naman ata na isang pamilya ay mabuhay sa minimum wage na yan, di ba? Renta pa lang, tubig, kuryente, wala pang internet, wala pang gamot, wala pang pag-aaral, pamasahe, hindi na kasya yan. So, the Constitution does not talk about a minimum wage, it's about a living wage. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, tinuligsa ng Chinese Embassy sa Manila ang tinawag nitong akusasyon ng Pilipinas laban sa China na nakikialam ito sa nalalapit nga na midterm elections sa bansa. Ito'y kasunod ng pagkakaaresto ng Chinese national na pinagsususpetsahang nag-iispiya at ilang ulit umanong pabalik-balik at paikot-ikot sa Central Office ng Commission on Elections. Sa inilabas na pahayag ng Embahada ng China, muli itong nanindigan na sinusunod ng kanilang bansa ang prinsipyo ng non-interference sa mga internal affair ng ibang mga bansa. Nanindigan din ng Embahada na walang interes ang China na pasukin ang halalan dito sa Pilipinas. Napansin din na umano ng naturang opisina ang pagtatangka ng ilang politiko na gamitin ang China card para sa kanilang pansariling political interest at upang mapalakas ang kanilang kampanya bago ang nakatakdang halalan. Ang naturang pagtatangka ayon sa embahada ay kasuklam-suklam at tiyak umanong hindi magtatagumpay. Una nang kinilala ng National Bureau of Investigation ang naarestong Chinese bilang si Tak Hui Lau, 47 anyos at nakapasok umano sa bansa gamit ang kanyang tourist visa. Ayon naman sa ahensya, nakuhanan ang naturang suspect ng International Mobile Subscriber Identity Catcher, isang device na may kakayahang mag-intercept ng mga phone communication sa loob ng 500 meters hanggang 3 kilometro na radius. Samantala, nakipagkasundo naman ang Philippine Red Cross sa National Kidney and Transplant Institute sa isang programa para sa pagpapalaganap ng kaalaman tungkol sa organ donation. Bahagi ito ng Philippine Red Cross 34th Biennial National Convention. Ayon pa sa kasunduan, magtutulungan ang Philippine Red Cross at National Kidney Transplant Institute upang itaas ang kamalayan ng publiko hinggil sa sakit sa bato at kung papaano makakapag-donate ng organs at kailangan suportahan ng human organ prevention effort at yung program ng National Kidney and Transplant Institute na nagtataguyod naman sa organ at tissue donation. Sinabi ni Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon
na ang programa ay nagbibigay sa mga individual ng kapangyarihan at magdesisyon tungkol sa organ donation at pinahahalagahan ang pagiging bukas palad o ipagkakalob ito ng libre. Inanunsyo naman ni Philippine Red Cross Secretary General Dr. Gwendolyn Pang na ito ang muling pagbuhay sa I Am a Lifeline campaign na sinimulan noong 2014 na may layuning makapaghikayat ng mas marami pang mga organ donors. Binanggit ni National Kidney and Transplant Institute Executive Director Dr. Rosemary Rosetta Lequite ang kahalagahan ng pagtutulungan upang mas marami pang buhay ang mailigtas na tugma naman sa layunin ng Philippine Red Cross. Pumirma ng kasunduan ang mga kinatawan ng Philippine Red Cross at National Kidney and Transplant Institute, kabilang na sina Chairman Gordon, Dr. Pang at Dr. Lequite bilang pagpapakita ng kanilang suporta higil sa naturang programa. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumutok, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines. Ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. The #1 and most trusted radio network. Basta Radio Bombo! Kasabay naman ng Labor Day ngayong araw na ito, abay bumati ang 106 Trabaho Party List sa lahat ng manggagawang Pilipino ngayong araw ng paggawa. Ang 106 Trabaho Party List na may advokasiyang suportahan at palakasin ang bawat manggagawa ay pumuri sa sipag at tiyaga ng bawat Pilipino. Kaya naman ngayong Labor Day muling inilatag ng 106 Trabaho Party List ang kanilang mga plataporma na susuporta sa mga manggagawa kagaya ho ng tamang sahod, maayos na benepisyo at patas na oportunidad para sa lahat. Ayon pa sa 106 Trabaho Party List, isusulong din nila ang mga polisiya na puprotekta sa mga manggagawa ngayong matindi ang heat index, mas matibay na health insurance, pagsusulong naman ng non-wage benefits, work from home arrangement at iba pa. Sa pinakahuling survey ng WR numero na isinagawa nitong March 31 hanggang Abril 7 ng taong ito, pangatlo na ang ranggo ng 106 Trabaho Party List na may layuning isulong ang mga reforma sa sektor ng paggawa dito sa ating bansa. Samantala, isinulong naman ng magkapatid na Senator Alan at Senator Pia Cayetano ang pagbuo ng isang labor commission para magkaroon ng tunay na living wage at hindi lamang minimum wage para sa bawat manggagawang Pilipino na kahit anong sektor sa bawat sulok ng ating bansa. Tututukan naman noon ng naturang komisyon ang makatotohanan at nararapat na pasahod base sa gastusin ng pamilyang Pilipino. Sakop nito ang edukasyon, kalusugan at iba pa. Hango yan mga kabombo sa matagumpay na modelo ng EDCOM kung saan ay nagsanib puwersa ang gobyerno at mga eksperto para naman lutasin ang suliranin ng sektor ng paggawa. Mga kabombo at Kaster Nation, nakuha tayo ng mga balitang tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Kaugnay pa rin ho sa papalapit na halalan ngayong taon. Nariyan ang linya ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Victor, personal na binisita ni Commission on Elections, Chairman George Sherwin Garcia, mga evacuees sa La Carlota South Elementary School, Negros Occidental, upang magbahagi ng voters education at ituro ang tamang paggamit ng automated counting machines sa araw mismo ng halalan. Tiniyak ni Garcia na lahat ng mga botante sa La Carlota City ay makaboto sa Mayo 12 at nakita rin ng poll body ang naging interes ng mga residente na matuto sa tamang pagboto at paggamit ng makina. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Tayo sa La Carlota, gusto natin ipakita na una nakikisimpatsa tayo sa mga kababayan natin na nung December pa yung naandito sila sapagkat na-displace nga sila ng pagputok ng bulkan. Gusto natin ipakita sa kanila na kahit ang Commission on Elections ay para sa halalan, kasama nila kami sa kanila pong paglaban sa buhay, lalo na yung pagtira po nila dito sa evacuation center. Number 2, gusto rin natin ipakita sa kanila at iparamdam sa kanila na sila ay makakaboto sa darating na eleksyon. Maaari hindi sila ganun kadami, pero nangangahulugan lamang na ang COMELEC ay pwedeng magkaroon ng halalan sa mga lugar na kokonti, pero para makaboto yung mga kababayan natin, wala tayong iiwanan. So, nakikita niyo po yung mismong intensyon ng mga kababayan natin dito. Nakikinig sila na sa pagle-lecture patungkol sa kung ano ang makina, paano gamitin. Nag-participate sila sa pagboto. Anong ibig sabihin nito? Ganun ang interest po nila. So, isa sa mga nakasubok na bumoto ay si Annie Ruth Granada na 5 buwan nang namamalagi sa evacuation area dahil sa pagputok ng Bulkang Kanlaon. Para sa kanya, naging madali na ang kanyang pagsubok na bumoto dahil na rin sa ballot image review na makikita sa screen at hindi na anya tumatagos ang tinta ng marking pen dahil isa ito sa naging problema niya noon. Anya, handang-handa na siya bumoto sa Mayo 12. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pagbabahagi ni Annie Ruth Granada. Pagpasok mo sa Pickles machine, mas mabilis siya at saka yung sigurado ka na ang yung binoto mo, makikita mo doon sa screen. Tapos yung pag-swipe mo parang cellphone na rin, mas mabilis, mas madali. Handa po ba kayo na bumoto ngayong May 12? Yes, oo, handa kami kasi yun na din ang karapatan namin bilang tao, tsaka yun na rin yung karapatan namin hindi namin mabibigay sa iba. Samantala, sinigurado naman ni Garcia sa publiko na lahat ay gagawin ng COMELEC para makaboto ang mga botante dito sa mga apektadong lugar ng Bulkang Kanlaon. Anya, wala pa sila nakikita na dahil para hindi matuloy ang halalan. Dagdag pa ni Garcia na may mga nakahanda ng mga off-site polling precinct na gagamitin kung sakaling makakawa ng pagputok ng bulkan ang mga mismong polling areas. Samantala, ang makeshift polling precincts o yung mga basketball court na ang pagdadausan ng botohan ay gagamitin kung sakaling lumala pa ang sitwasyon ng Bulkang Kanlaon. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. All costs, walang failure of election, walang postponement of election, wala po tayong gagawin na idideklara na resetting ng election. Dapat at all costs, lahat makaboto sa Mayo 12. Hindi naman po ng COMELEC kung sakali talaga na merong kakailanganin na extension ng pagboto. Pero wala po tayong nakikita sa kasalukuyan na ganyang klaseng senaryo. Aabot sa halos 17,000 na mga apektadong registered voters sa ilalim ng Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon. Mula sa La Carlota City, Negros Occidental, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines. The number 1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio Bombo! Lifeline Rate ang Internet Powers! Ginawa ko din ang litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig at internet pag may disaster. Kasi, tol, powers all! Naghatid na yan sa atin sa oras na 29 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Ako muna tayo sa mga karagdagan pang report, yung kaligtasan ng mga manggagawa sa hanay ng media ngayong panahon na nalalapit ng eleksyon, prioridad umano na matiyak ng Presidential Task Force on Media Security at pag-iikot naman sa mga election hotspots planong isagawa ng naturang tanggapan. May balita si Bombo Grant Hilario. Tiniyak ng Presidential Task Force on Media Security na kanilang prioridad ngayon na mas siguro pa ang kaligtasan ng mga manggagawa sa media ngayong papalapit na ang eleksyon, kung saan nais ng naturang task force na matiyak na ilayo o maibsan ang mga banta sa kapamakan, karahasan at maging sa buhay ng mga mamamahayag sa pagbabalita. Inihayag mismo ni Executive Director Undersecretary Jose Torres Jr. ng Presidential Task Force on Media Security ang kanilang plano na ikutin ang iba't ibang mga
mga election hotspots, masiguro lamang na maging ligtas ang mga miyembro ng media. Makikipag-ugnayan din aniya sila maging sa mga politiko o kandidato sa mga lugar upang mapakiusapan na igalang, respetuhin at kilalanin ang tungkulin ng media sa halalan. Maalala na inilagay ng naturang task force sa heightened alert ang kanilang alarma matapos sa mga napapaulat na pagbabanta sa mga miyembro o samahan sa komunidad ng mga mamamahayag. Kamakailan din kasi ay mayroon pang naitalang bagong nasawi na veteranong mamamahayag sa Kalibo Aklan na siya namang tinutukoy pa ang dahilan sa likod ng pagpaslang. Tayo po sa PTFOMS ay magiging proactive po. Sa totoo lang ay iikutin natin yung mga areas na supposedly red areas or hotspots sa election para i-meet po natin at ating kausapin ang mga lokal na media at ang mga opisyal or yung mga tumatakbo sa darating na halalan at pag-uusapan at kung pwede mag-pledge yung mga politiko na huwag pabayaan at kilalanin ang role ng media sa ating eleksyon. Kaya naman, panawagan niya sa publiko, partikular sa mga mamamahayag na isumbong o idulog sa kanilang tanggapan kung sakali mang makaengkwentro ng pagbabanta sa kanilang larangan ng trabaho. Ani ay ito'y upang mabantayan din ng naturang task force ang mga ganitong uri ng insidente para maibsan ang kapamahakan. Kabilang rito ang bashing at online harassment na natatanggap ng mga miyembro ng media sa tuwing nag-uulat tungkol sa nalalapit na eleksyon. Dahil dito, inihayag pa ni Executive Director Undersecretary Jose Torres Jr. ay makikipag-ugnayan sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno sakali mang humiling ang isang mamamahayag ng dagdag seguridad. Yung seguridad po, iba't ibang iba't ibang antas, iba't ibang klase yung seguridad. Kung kailangan yun ng physical na security, pwede nating i-facilitate with the Philippine National Police, yung investigation and all other, meron tayong cybercrime division naman sa NBI and the other agencies that will investigate yung mga kaso ng online bashing, harassment, etc. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo! May pangako naman ang gobyerno o ang administrasyon para sa hanay ng mga manggagawa ngayong araw ng paggawa. Alamin natin ang iba pang mga update at mga kaganapang tinutukan mismo ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw. May ulat si Bombo Annalise Soberano. Tapat na serbisyo publiko ang isusukli ng gobyerno para sa mga Pilipinong manggagawa. Ito ang siniguro ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng pagdiriwang ng ika-123rd Labor Day celebration ngayong araw. Gayunpaman, sinabi ng Pangulong Marcos, pag-aaralan pa ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang pagtaas sa sweldo para sa mga manggagawa dahil marami pa umanong dapat ikonsidera lalo na ang inflation at iba pang mga pagtaas sa mga ating ekonomiya. Binigyang diin naman ng Presidente na may mga programang ipinatutupad para matulungan ang ating mga kababayan, lalo na ang mga nasa laylayan, gayong maibsan ang kanilang hirap sa mga gastusin. Kinilala naman at taus-pusong pinasalamatan ng Pangulo ang lahat ng manggagawang Pilipino na anyay tunay na haligi ng pag-unlad ng bansa. Binigyang diin nito na ang paggawa ay hindi lamang para sa pansariling kapakanan, kundi isang dakilang ambag sa kasaysayan ng Pilipinas. Ipinananawagan din ng Pangulo na gawing pagkakataon ang pagdiriwang na ito upang makabuo ng isang konkretong hakbang na tutugon sa mga pangangailangan ng mga manggagawa. Kabilang narito ang kaligtasan sa lugar ng trabaho, karapatang pantao, patas na oportunidad para sa maayos na kinabukasan. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakaayon sa pangangailangan ng industriya. Sa ilalim nito, makakasiguro na may trabaho agad ang ating mga trainee. Para naman po sa ating mga profesional, sang-ayon ako na kailangan ninyong magdagdag ng kaalaman upang makasabay sa pangangailangan ng industriya. Hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. Ngunit, hindi po kaila sa akin ang hirap na inyong pinagdadaanan upang makapag-renew ng inyong mga ID. Anak buhay. Tungkulin ng pamahalaan na pagaanin ang iniinda ng ating mga manggagawa. Araw-araw,
milyon-milyon sa ating mga kababayan ay kailangan gumising ng maaga upang bumiyahe patungo sa kanilang trabaho. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ipinagutos na ngayon ng pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport ang no-touch policy sa pasaporte ng mga pasahero para sa kanilang mga airport security personnel. Kasunod ito ng pagkakaantala nga sa biyahe ng isang pasahero matapos na magkaroon ng punit ang kanyang pasaporte. Ang pulisiyang ito ay epektibo para sa mga pasaherong paparating at papaalis ng bansa, partikular na sa International Departure Area ng Ninoy Aquino International Airport. Kagad namang kumalat nga online ang naturang reklamo ng nasabing pasahero kaya't mabilis itong inaksyonan ng mga kinauukulan. Namatid, tanging mga immigration personnel lamang at mga airline representatives sa check and counter ang maaaring humawak ng pasaporte ng pasahero at hindi na kailang hawakan pa ito ng mga security personnel. Kaugnay nito, humingi naman ng paumanhin ang pamunuan ng Ninoy Aquino International Airport at tiniyak sa mga pasahero at sa publiko na hindi na ito mauulit pa. Nagpahayag naman ng pagkaalarma ang grupong Stop the War Coalition dito sa Pilipinas at ito ay kaugnay ng labis umano na paglobo ng 2025 defense budget ng Pilipinas. Tinukoy ng mga ito ang hanggang 382 billion pesos na iniakyat ng pondo para naman sa defense sector habang maraming mga critical sector ang umano'y naghihingalo. Ayon pa sa grupo, ang mga mistulang pagsunod ng Pilipinas sa kagustuhan ng Estados Unidos sa tuluyang pagpasok sa umano'y arms race ay labis na nakakabahala kasama na ang tuluyang pag-transform ng bansa bilang isang battleground para naman sa mga makapangyarihang dayuhang bansa. Ikinalungkot ng grupo ang umano'y pagbibigay prioridad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa hindi kailangang military spending sa halip ay tutukan ng iba't ibang mas makahulugan at makabuluhang bagay para sa iba't ibang nangangailangan sektor. Inihalimbawa pa nila ang 50 billion pesos na umano'y kulang na pondo para sa education sector at dahilan kung bakit milyon-milyong estudyante ang nagsisiksikan sa mga silid-aralan sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang pagbibigay ng prioridad sa kasalukuyang mga concern ukol sa gera sa halip na sa kapakanan ng mga Pilipino ay mistulaw manong pagtataksil sa bansa. Tinukoy din ng mga ito ang siyam na Enhanced Defense Cooperation Agreement sites sa ating bansa, kasama rito ang naval at air base na umano'y nagpapakita kung paano ginagawa ang forward base ng power project ng Estados Unidos dito sa ating bansa. Pero una nang dumipensa rito ang Defense Department ng Pilipinas at tiniyak na para sa kapakanan ng mga Pilipino ang kanilang pangunahing concern at hindi ang para sa mga banyaga. Sa iba pang mga balita, nakaboto na ang mahigit 3,000 personnel ng Philippine Air Force sa ilalim ng local absentee voting para sa 2025 midterm elections. Ayon sa pamunuan sa naturang ahensya, isinagawa ang pagboto sa iba't ibang Air Force base sa buong bansa habang ang iba pa ay bumoto sa mga local precinct na itinalaga naman ng Commission on Elections o COMELEC. Sa Colonel Jesus Villamor Air Base sa Pasay City, umabot sa 344 personnel ang nakibahagi sa local absentee voting. Ang aktibong pagboto ng mga Air Force personnel ay bahagi ng pagkilala ng hukbo sa kanilang karapatan na pumili ng mga susunod na lider ng bansa nang hindi naapektuhan ang paggampan nila sa kanilang tungkulin sa mismong araw ng halalan. Bahagi kasi ang mga personnel ng tatlong sangay ng Armed Forces of the Philippines o AFP sa mga i-deploy sa araw ng eleksyon at kailangan gampanan ang dagdag na election duties. Pagtitiyak pa ng Philippine Air Force, tutulong ito para papanatili ang mapayapa, maayos at credible na halalan habang pinapanindigan ang political neutrality nito at pinapanatili ang pagiging mission-oriented at values-based organization. Bombo Sports News. Bumawi ng isang panalo ang Houston Rockets laban sa Golden State Warriors.
upang pwersahin ang Game 6. Tinambakan ng Rockets ang Warriors ng 15 points sa Game 5 sa pangunguna ni one-time NBA champion Fred VanVleet na kumamada ng 26 points habang 25 points naman ang naging ambag ng forward na si Amen Thompson. At dito mga kabombo ay naging sentro ng atensyon ang galaw ng naturang mga player. Hindi na isalba ng tandem na Jimmy Butler at Stephen Curry ang Golden State. Bagkus ay nalimitahan lamang ang score ng dalawa sa 21 points. 13 dito mga kabombo ay pinasok ni Curry habang 8 ang nagawa naman ni Butler. Hindi na rin ibinabad ang mga star players ng Warriors matapos iposte ng Rockets ang 27 points na kalamangan sa pagtatapos nga ng first half at hindi na rin makabanse sa pagpasok pa ng third quarter. Sa huling quarter, ipinasok na ng Golden State ang mga bench players at nagawa ng Warriors bench na mapababa sa 13 puntos ang kalamangan 5 minuto bago matapos ang laban sa pamamagitan ng 14-0 run. Ipinasok muli ng Rockets ang mga starter nito upang pigilan ang pag-arangkada ng Warriors bench. Sa huli ay napanatili ng Houston Rockets ang 15 puntos na kalamangan at napigilan ang fourth quarter comeback ng Golden State para naman magtapos sa 131-116. Babalik ang serye sa Chase Center ang nagsisilbing home court ng Warriors para naman sa ika-6 na pagtutuos ng dalawang kupunan. Sa pagkakataong ito mga kabombo at mga ka-Stardation, dako na tayo sa mga ulat ng ating mga himpilan. Muna tayo ng report mula dyan sa bahagi po ng Davao Region sapagkat may mga tauhan ng pulisya umano ang namataan doon at kasabay ng pagdami naman ng mga supporters ng pamilya Duterte. Alamin natin ang kabuuang ulat ng Bombo Radio Davao. Nagdulot ng pangamba sa mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kumalat na balita nitong madaling araw, Mayo 1 nitong taon, hinggil sa umano'y planong biglang operasyon ng Special Action Force o SAFA at Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa ilang ari-arian ng pamilyang Duterte dito sa Davao City. Isa sa mga taga-suporta, si Paulo Lino Canillote, ang nakatanggap umano ng impormasyon na posibleng isa-isang halugugin ng mga otoridad ang bahay ng pamilyang Duterte. Ayon sa kanya, ang naturang impormasyon ay mula umano kay Kitty Duterte, bunsong anak ng dating Pangulo, na sa mga oras na iyon ay nakakaranas ng karamdaman at labis na nababahala sa posibleng operasyon. I can feel her voice that she was scared and she was worried. Kitty, I got you. Batay pa sa ulat, may natanggap umanong abiso ang grupo ng mga taga-suporta na maaaring dumating ang mga personnel anumang oras. Kaya naging alerto at nagbantay sila sa paligid ng mga tinukoy na ari-arian. Kaninang umaga, namatan umano ang paglipad ng 2 hanggat 4 na drones sa paligid ng bahay ni dating Pangulong Duterte sa Doña Luisa Phase 1, Ecolanda, Davao City. Naglabas naman ng pahayag ang kampo ng pamilya Duterte nagpahayaga ng pagkadismaya sa sinasabing planong paglabas ng search warrant. Ayon sa kanila, tila isa itong personal na pag-atake laban sa kanilang pamilya. Sa ngayon, nagpapatuloy ang pagbabantay ng mga taga-suporta sa labas ng compound habang naghihintay ng opisyal na impormasyon mula sa kinauukulan. Wala pang formal na kumpirmasyon mula sa kapulisan hinggil sa intensyon ng SAF at CIDG, ngunit nananatiling mahinahon ang sitwasyon sa lugar. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Russell Luciano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Police Report. Ito naman ho ang arestadong drug suspect patay habang 3 pulis naman ang sugatan ng maaksidente ang sinasakyang patrol car sa Iloilo. May buong detalye dyan ang Bombo Radio Iloilo. Binawian ng buhay ang isang arestadong drug suspect at sugatan naman ng 3 pulis nang bumangga sa isang poste ang sinasakyan nilang police patrol car at nahulog sa palayan sa barangay Natividad, Barotac Viejo, Iloilo.
Ang namatay ay si John Baldomero, 44 anyos, residente ng Barangay Alinsulong, Batad. Samantalang ang mga pulis na sugatan ay sina Police Master Sergeant Renante Fuentes, Police Master Sergeant Francis John Aricaya at Police Corporal Joseph Asturias. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi ito na mula ang patrol car sa PNP Crime Laboratory sa Camp Delgado sa lungsod ng Iloilo kung saan isinailalim sa drug test ang arestado. Pabalik na mga ito sa bayan ng Bataan sakay sa patrol car na minamaneho ni Fuentes nang nangyaring aksidente. Napag-alaman na malakas ang bus ng ulan at madulas ang kalsada na isa sa mga naging dahilan ng aksidente. Tiniyak naman ng Police Regional Office 6 na magpapadala ito ng tulong sa pamilya ng namatay na drug suspect at ganun din sa mga sugatang pulis. Sa ngayon po sir, tinutulungan po natin yung mga victims po natin, both yung PNP personnel po natin and yung arestado po natin na namatay during the accident po. And also on the other side, yung ating police dyan sa Barotac-Viejo is conducting investigation. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumutok, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines. Ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. The number 1 and most trusted radio network. Basta Radio Bombo! Nasa 15 lokal na gobyerno dyan sa Central Visayas ang isinailalim daw sa yellow category. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radio Cebu. Hindi bababa sa 15 local government units sa Central Visayas ang inilipat mula sa green category sa yellow category sa Regional Joint Security Control Center. Kung saan 7 sa mga lugar na ito ay mula sa Cebu, kabilang ang Cebu City, Mandawi City, Balamban, Daan Bantayan, Argao, San Fernando, Dalaguete at Dumanhog, Cebu. At ang natitirang 8 naman ay mula sa Bohol, katulad ng Tagbilaran City, San Miguel, Buena Vista, Trinidad, Ubay, Inabanga at Tubigon, Bohol. Ito'y kinumpirma ni Attorney Francisco Pobi, ang Regional Director ng Commission on Elections Region 7, na ang rekomendasyon para sa pagbabago ng status ay naaprubahan sa Regional Joint Security Control Center meeting noong Abril 28. Ang desisyong ito ay batay sa validation at rekomendasyon ng Armed Forces of the Philippines at local police na pinagtibay ng regional directors. Ipiniliwanag ni Pobi na sa ilalim ng yellow category, 2 pangunahing factors ang isinasaalang-alang. Una, ang matinding tunggalian sa politika sa pagitan ng mga magkatunggaling partido. At ang pangalawa, ang potensyal na paglitaw ng mga hard personnel o hard forces na maaaring magdulot ng pagkagambala. At ang nasabing pagbabago ng kategory ay dahil sa papainit ng papainit ang papalapit na halalan. Ano yung yellow category? Dalawa ito ang tinitingnan. Number 1, there's an intense political, ongoing, existing intense political rivalry of the candidates. And second is the possibility, dahil mainit ang politika, the possibility na tiningnan ng PNP at AFP na baka mayroong mga magsisit advantage na mga PAGs or mga personnel to hire just to distort the peace and order of the area. Mula rito sa Cebu, Bombo Joanna Cañati para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo! Ito namang aklan na Police Provincial Office patuloy na iniimbestigahan ang pagbaril patay sa veteranong journalist na si Johnny Dayang. Alamin natin ang buong detalye, tinutukoy niya ng Bombo Radio Kalibo. Mariing kinundina
ng Aklan Police Provincial Office sa pamumuno ni Provincial Director Police Colonel Arnel Enrico Ramos ang brutal na pagpatay sa batikang mamamahayag na si Juan Johnny Dayang habang nakaupo ito sa rocking chair at nanonood ng telebisyon sa mismong pamamahay nito sa Villa Salvacion, Barangay Andagaw, Kalibo, Aklan, dakong alas 8 ng gabi, araw ng Martes, April 29, 2025. Ayon kay Police Captain Aubrey Ayon, tagapagsalita ng Aklan PPO, nagpapatuloy ang kanilang ginagawang backtracking sa kopya ng mga closed-circuit television o CCTV footages bago nangyari ang insidente upang matukoy ang mga posibleng salarin na ikinasawi ng 89 years old na veteranong journalist. Tinitingnan anya ng pulisya ang lahat ng anggulo mula sa kanyang pagiging OIC mayor kung saan nagsilbi siya sa bayan ng Kalibo noong March 1986 to January 1987 hanggang sa pagiging aktibo nito bilang mamamahayag hindi lamang sa mga tanyag na periodiko sa bansa kundi maging sa mga social media platforms. Ayon pa kay Ayon, masusing investigasyon ang kanilang ginagawa upang kaagad na maisilbi ang hustisya at mapasagot ang nasa likod ng nasabing krimen. Nabatid na dead on arrival sa Aklan Provincial Hospital si Dayang matapos na magtamo ng fatal na tama ng baril sa kanyang leeg at likod kung saan hindi na ito nakaalis pa sa kanyang inuupuang rocking chair. Si Dayang ay ang longtime president o itinuturing na chairman emeritus ng Publishers Association of the Philippines Incorporated o PAPI at hanggang sa kasalukuyan ay may mga kolum ito sa ilang tanyag na periodiko sa bansa. Maliban dito, naging presidente din si Dayang ng Manila Overseas Press Club, director at board secretary ng National Press Club. Ongoing po yung investigation natin. Bali, isa po sa focus natin ngayon, sir, is yung backtracking po ng mga CCTV natin and yung forward tracking ng mga CCTV natin before and after po the incident. And lahat po ng anggulo is tinitingnan natin, sir. At lahat po is ginagawa ng ating kapulisan, especially po ng Kalibo Municipal Police Station, para ito pong kaso ay marisolba, sir. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, itong official ballots na gagamitin para sa local and national elections, unti-unti na naihahatid sa mga lalawigan. Kumustay natin dyan sa bahagi po ng Cordillera Administrative Region. May balita ang Bombo Radio Baguio. Na-turn over na ang official ballots ng Baguio City na gagamitin sa local and national elections sa May 12, 2025. Nasa 232 official ballots nga ang na-deliver kung saan maigting tinutukan ng COMELEC, PNP at ilang kinatawan ng mga kandidato. Sa naging pahayag ni Attorney Vanessa Roncal, Assistant Regional Election Director ng CAR at Provincial Election Supervisor ng Benguet, ibinahagi nito na masaya ang mga ito na kumpleto ang mga dumating na official ballots. Wala namang naranasang problema ang COMELEC sa pag-turnover ng mga official ballots sa Baguio City. We're very happy naman na kumpleto lahat. Maayos na nakarating dito lahat ng balota. And yun nga, ang dumating na dito ngayon ang ating mga official ballots sa buong probinsya ng Benguet at sa Baguio City. Ngayon, nandito sila sa City Hall ngayon para i-seal naman, ilagay itong mga balotang ito, official ballots, sa isang kwarto dito sa City Hall at isi-seal na nila ito. At ito ay mabubuksan lamang pagdating na ngayon ng May 11. Dari kasi kumpleto lahat ng mga balota na dumating. Wala naman tayong nakitang nasira, nabuksan o nasira or natamper ang seal. Lahat ito ay isa-isa nating chinek at maayos siyang nakarating, sealed, properly sealed siya, properly labeled. At yan nga, ready na siya para sa election. Bahagi ng naging pahayag ni Attorney Vanessa Roncal, Assistant Regional Election Director ng CAR at Provincial Election Supervisor ng Benguet. Samantala, inilagay muna sa City Treasury Office ang mga balota at i-distribute ang mga ito sa presinto sa May 11, 2025. Malarita sa Star FM Baguio. Star DJ Lia nag-uulat para sa The Vote 2025 coverage ng Star FM at Bombo Radio para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News.
Ihabol lamang natin ito mga kabombo para sa mga fans ng NBA. Natanggal na ang Los Angeles Lakers sa 2025 playoffs matapos na ibulsa ng Minnesota Timberwolves ang Game 5. Nasayang ang 22 points ni LeBron James at 28 points naman ni Luka Doncic habang dinumina naman ni Rudy Gobert ang Wolves score na 27 points at 24 rebounds. Gumawa naman ng 15 points at 11 rebounds ang guard na si Anthony Edwards habang 23 points ang naging ambag ni Julius Randle. At makakaharap ng Wolves ang sinumang mananalo sa pagitan ng Houston Rockets at Golden State Warriors na kasalukuyang nasa 3-2 ang kanilang serye, pabor yan sa Golden State Warriors. Samantala, para ho sa mga taga-subaybay natin, manatiling updated sa mga balita at impormasyon, maaaring tutukan ang mga kaganapan sa pamamagitan ng ating mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines. Nariyan ang Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging ang Facebook Live. Sa parte ng Mindanao, maaaring tutukan ang mga kaganapan at update sa mga latest na pangyayari at musika na rin sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Halimbawa, dyan sa bahagi po ng Davao Region, nariyan ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Doon naman sa parte ng Northern Mindanao, Bombo Radio Cagayan de Oro. Habang dyan sa may bahagi ng Caraga Region, Bombo Radio Butuan. Doon sa bahagi ng Soc Sargent Region ay Bombo Radio Jansan. At sa parte naman ng South Cotabato, Coronadal at maging Sultan Kudarat area, nariyan naman ang Bombo Radio Coronadal. Sa bahagi pa rin ho ng Mindanao, maaari nyo masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamagitan ho ng Bombo Radio Malaybalay, ang Star FM Zamboanga, Star FM Dipolog at maging sa Star FM Cotabato. Sa pagkakataong ito mga kabombo at Caster Nation, sama-sama tayong manalangin ng Orasio Imperata for the nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery. And by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests. And we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ngayong araw ng paggawa. Maligayang araw po ng paggawa sa mga manggagawa, lalo na doon sa mga nasa trabaho pa rin ngayong araw ho na ito.
Mula sa Bombo News Center, Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hovera. Mangin kaupo naman karon naton sa aton sining pagpangalagad live diri karon sa palatuntunan na Bomboanay sa udto ang nagapapili bilang mayor sa Banwa sang Buena Vista, Guimaras, si former mayor Eugene Gallo Reyes. Sa aton sining pagpalayag karon istorya naton mga nagkalain sining mga topiko kag concern nga ginpalabot sa iya sang iya sining mga constituents matapos ang iya sining pagpangalagad bilang alkalde sa nasambit sini karon nga Banwa. Sa linya naton sining welcome si Mayor Eugene Reyes. Sir, good afternoon. Live ikaw sa Bomboanay sa udto. Kaupo nimo si Bombo Cham. Mayong udto Bombo Cham kag sa mga tagpalamati sang Bombo Radio na limigid sa aton sining mga pumuluyo diri sa Banwa sang Buena Vista kag sa bilog nga probinsya sang Guimaras kag sa mga milyon ka mga viewers sang Bombo Radio Philippines nga naga-monitor sa karon. Mayor, damo sang nagapamangkot anong imo sini nga plano sa scholarship program sang local government unit kay ang present ang incumbent mayor sang inyo sini nga Banwa ginpangkakas ang ginpangsuguran sininimo katulad sa senior high school, wala na sila ginpadayon, kalakip man ang mga scholar ninyo nga sa imo sini nga Chimpo ginpa-eskwela ninyo diri sa may syudad sa Iloilo kun sa Panay area. Anong plano nimo karon na Mayor Eugene, sir? Ang mga gani Bombo Cham kag sa aton sini mga pumuluyo diri sa Banwa sang Buena Vista, mangud man ang aton sini municipal scholarship program sang local government units na kung sa din kuha kita sa aton sini mga deserving nga mga kauturan nga mga estudyante nga sarang naton mabuligan pagi sa sining scholarship program. Ang masubo sini bangod man sang ara kita dira nagapangalagad, nagpahamtang kita sang isa ka pag-amend no nga sa tuanay bangod sang pagpahamtang nga manghalin sa 4th year high school, mag-aagi anay sa isa ka junior kag senior high school ang aton sini nga mga estudyante. Subot silingon hindi sila makadirekta sang college kung sa diin nag-revise kita or nag-amend kita sang sining ordinansa nga kung sa diin pag-graduate siya sang high school sarang sa makakuha sang exam kag kung maka-avail siya kag madala o ma-qualified ang ining estudyante, automatic ini siya ang mga scholar umpisa sa junior high hasta makalabot siya sa college nga gusto niya malabot nga kurso. Ini nga programa siling naton dako ang nabulig kag madamo na nga nabuligan ng aton local government unit sa pag-facilitate man naton bilang sa tuanay mayor sang Banwa sang Buena Vista. Madamo sing mga overseas, mga marine engineering, mga nurse na nagkuha sang ila sing mga nursing nga kurso, may mga manunudlo, may mga police, may mga navy, may mga Philippine Coast Guard, kag iban ara sa abroad, may mga accountant, iban mga top 5 pa sa customs and brokerage exam na nagikan sa aton sining Banwa sang Buena Vista kag scholar mismo sang aton sining Banwa. So ang natabo niya nakibot kita nga pagpungko sang bag-ong administrasyon kay natapos ang aton term, ginkakas niya ang ini nga bagay Bombo Cham na kung sa diin ang aton nga mga senior o junior high hindi na scholar sang aton sining Banwa. Nag-start na sa college kang masubo pagid bangod man ang aton sining nga mga estudyante nga naga-eskwela kung nangin scholar naton nga ginabayran sang aton gobyerno sang Banwa sang Buena Vista nga naga-eskwela sa Iloilo na kung sa diin ginapa-eskwela naton ini bangod ini ang kurso nga gusto nila makuha kag wala diri gina-offer sa Banwa o kung sa probinsya man sang Guimaras. Masubo ini kiti sing naton bala iban to mga third year, iban second year. So pagpungko sang bag-ong administrasyon, ginkakas ng junior high, ginkakas ng senior high, kag wala na sing manag-eskwela nga mga kauturan naton nga mga scholar didto iya sa may syudad sang Iloilo kung sa diin didto lamang gina-offer ang ini nga mga kurso nga gusto malabot sa aton nga mga kauturan nga mga scholar sang Banwa sang Buena Vista. Sa malipot nga pulong Mayor, pananglitan nga mangin madinalag-on ikaw kagatagan sang kaygayunan nga makabalik sa pagpanerbisyo bilang alkalde. Ini nga mga kaygayunan para sa aton sining nga mga estudyante ang imo ibalik. Ibalik naton ina Bombo Cham kag ang pagbalik man sa aton mga estudyante halin sa junior sa senior high nga dira naman kita mag-uumpisa kalakip man sa pagpatigaan o continue sang ara na daan nga mga scholar naton sa nagkalain nga mga kurso kung department man diri sa may aton eskwelahan sa may probinsya sang Guimaras o kung diri sa Banwa sang Buena Vista. But rest assured sa iban nga mga bag-o nga magsulod just like abi
nga magkadto sa Iloilo kung nakapasar man sang ila sini exam sa aton scholarship program, sarang naton mapadayon ang ini nga mga kurso nga gusto nila dito sa may syudad sang Iloilo. Kaya hindi lang Iloilo gani actually Champ, no? May ginpa-eskwela pa kita somewhere sa may Aklan. I think do veterinaryo itong kurso mo, hindi kita magsala. Kag mismo diri taga Banwas ang Buena Vista. Madamo na kita sa may mga civil engineer na kita nga license, accountant, madamo lang, no? Iban sila mga manunudlo nga nagaobra na kung sa din dako ang nabulig kag mismo saksi kita kay ang ila sini pamilya kag sining ilang mga testimony sa aton sini nga maskalar nga bangod sang ginahimo sa aton sini Banwas ang Buena Vista, nalabot nila ang ilandom kang nakabulig pa sa ila sini mga pamilya. Kalakip man na Champ, ang gusto natin iklarahon, nga ang aton nga mga estudyante, hindi kita siling maglimit lang. Kaya isang una, pag pungko, tadibot kung may mga 40 kabilog, no? Pero pagwa naton, mga 282 kabilog nga mga estudyante. Pero rest assured sa aton nga mga pumuluyo, ilibig sa mga ginikanan, nga may mga kabataan, nga may potensyal nga mga scholar sa Banwa, once nga makabalik kita, sigurohon naton linibo-libo ka mga estudyante ang sarang naton mahimo nga scholar na kung sa diin mabuligan naton ang ila sini mga ginikanan nga mag-an ang ila sini ginasuprer nga pagpaeskwela sang ila mga kabataan kay ara sini ang aton gobyerno ila binagid ang Banwas ang Buena Vista nga handa magbulig sa mga deserving nga mga estudyante. All right, karon Mayor, may mga informasyon man nga ginapalabot diri, no, nga matuod bala ining may mga nagapamahog kuno dira sa mga butante sa Banwas ang Buena Vista nga sa palabuton sining eleksyon dapat kuhaan ginila sang picture ang ila sini iyang ginboto kag ipakita agud masigurado nga may ara sang kabaylo ang kwarta nga ginhatag sa ila sang partikular nga kandidato, Mayor Eugene. Matuod din na Champ sa paglibot-libot namon upod sa sa aton sini incumbent nga SB member nga sarong kandidato naton sa pagka-vice mayor si Attorney Vincent de Asis kag sang amon grupo mismo mga pumuluyo ang nagahatag sa amon sing mga impormasyon nga kuno ginapahog na ganin sila sa pagtambong sa amon sini mga caucus o kung mga meeting man o kung bisan okasyon lang gani, no, amon ang instruction. Pero ang masakit dire kay ginapahog sila nga kinahanglan kuno kag mabalaan gid sang sining nga mga kandidato nga nagabakal sang ila sining nga mga boto nga kung sa diin kinahanglan kuno ibidyuhan o kung picturean gid agud may pruiba nga in exchange sa paghatag kag pagbaton nila sang kantidad sort nga daw ginabakal na ang ila sining mga boto. Kagamo man na, no? So mo gani siling ko ni ko magkahadlok. Sagrado inyo boto inyo inakabubuton. Wala sing sinuman nga tawo makahibalo. Even ang COMELEC o kung sino ang ara sa sulod dira as long nga ginasulat mo kag ginatago, no, wala si may nagtan-aw antes mo ibutang sa machine o kung ano man dira sa sulod sang polling precinct. Kaya mo nang nadlukan nila Champ kay kung kinahanglan gid bidyuhan nila kay kung hindi kuno basi makakas naman sila ang kalabanan diri kakason ka sa tanan nga mabenepisyo biskan magibot-libot lang kami gani sa mga kabarangayan makadto lang kami sa balay sang mga leader nila pagdason nga adlaw kakas. Hindi nakabaton sa AX, hindi nakabaton sa AKAP, hindi naman kabaton sa nga tuwag naton nga tupad. So, amo na Champ, gahambal sila transparent ang ila sini nga panggobyerno, pero sa matutuod lang, wala bla kay balong aton mga pumuluyo sa Banwas ang Buena Vista kung paano maka-apply. Ang nabalaan lang nila, makibot sila, may mga kasilingan sila nga nagapasirok sang ID, pagdason nga adlaw makakuha na sila ila sang AKAP o kung AX man, dira sa mga nakalain nga mga gym dira sa may Banwas ang Buena Vista. What we're saying, Champ, nga kung tani kung transparent ini, balaan sa mga tao ta kung paano mag-apply kag paano ma-avail. Amo ni hindi niya transparent, ginatago ni sobra pa ni sa sekreto kung sa diin ginahatag lamang sa ginapabalo sa gusto nila tagaan. Qualified man ako hindi, as long ara ka sa sulod sang ilang membro, ang membro ganila wala, halos leader lang ang nakakuha mo Champ. Lastly, Mayor Eugene Reyes, sir, may plano kang programa para sa aton sini nga mga person with disability, solo parents, kag mga 4-piece beneficiaries nga nakakas o kung natapos na sa ila sini nga programa? Amo pag isa Champ, no, kadto kita sa mga 4-piece. Ang 4-piece ni ginapahog man nga kundi magboto sa administrasyon, kakason sila sa ila sini nga pagka-membro sang 4-piece. Pero when it comes naman sa benepisyo,
Na so umpisahan ko ini bumutsam actually sang timpo ko. Ang tanan nga mag-graduate bangod man wala na sing qualified ang ila sini nga mga pamilya nga maging kabahin sang purpose beneficiary pag-release ginarelisan naton sang livelihood assistance. Agud na pasigurado naton nga kung nakakasila hindi sila gilayon madagdag sa ila sini nga patigayon sa pagpangabuhi. Gina amat-amat naton livelihood para sa ila panimalay para may alalay sila antes o kon before kon after nga makagwa sila sa ila sini nga pagka-purpose member. Ang ato naman PWD ginatun-an naton ini kagang solo parents no. Bangod man dako ini nga mga sektor sa nga naga-compose sa aton sini komunidad. Amo man ni kapasalamat man ko gani sa kay Lloyd sa kay Vladimir no. Gonzales nga kung sila grabe sini mga opisyal sila, officer man ni sang mga PWD nga gusto gid kag iporsige nga tagaan sing atensyon ang ila sektor agod matalupangdan kag ma-extend ang yan man assistance nagikan sa gobyerno hindi temporary kundi isa ka ordinansa nga magadihon sa aton PWD, sa aton solo parents, kag sa aton purpose nga may ara kita intervention para sa sining mga programa. All right. Thank you so much, Mayor. Kag saluwat mayong hapon. Nagapasalamat kay liwat ako bumutsam sa management sang Bombo Radio sa aton mga pumuluyo diri sa Banwas sang Buenavista. Dapat maging critical kita. Binagbinagon ginaton ang matudtuod kung sino ang kinanglanon. Isa lang kadlaw ang eleksyon para dumunin niyo, isa lang kaadlaw. Wala sing may nakakita. Ginhatag ini kag hilway ang pagboto sang sinuman nga mga tawo. Dapat kung sino ang gusto ta kag sino nagakabagay sa aton pananawan butuhon naton. Hindi nga ginapilit kita kag ginapahog kay wala sing may makaibalo kung sino ang ginboto mo. Salamat gid kag mayong hapon sa aton mga kuturan kag mga kasimanwa diri sa Banwas sang Buenavista. There you have it, si Buenavista former Mayor Eugene Gallo Reyes. 12 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Lindsay Bade, job seekers dagdag sa job fair sang Department of Labor and Employment Region 6 kadungan sang Labor Day celebration. Bombo Lindsay sa report, please go ahead. Indag sa Bombotsam sa linibo ng mga job seekers ang Labor Day job fair subong adlaw sa Department of Labor and Employment Region 6 dari sa aton sa mga syudad sang Iloilo. Malapit 10,000 ini Bombotsam ka mga trabaho ang available sa local kag overseas kag kaina pa lang gani alas 9 pa lang Bombotsam way pa nagumpisaan or way pa nagbukas ang job fair. Madamo na yan sa mga pum or tawo nagdalikat no dari sa may Robinson's Place Iloilo para nga magpangita sang ila yang available kag makasuit man sa ila man niya tinapusan or bisan ganino sa aton nga mga high school students may ara sang trabaho nga para sa ila. Ang tema sang Labor Day subong ato Bombotsam amo ang manggagawang Pilipino kaagapay sa pag-unlad sa liga ng mas matatag na bagong Pilipinas. Ginpahayag dari ni Department of Labor and Employment Regional Director Attorney Sixto Rodriguez Jr. nga ginakabig niya Bombotsam ang ining job fair subong na maging pinakadako nga job fair sa tuig 2025. Kay pinaagi sa pagpatigayon sa job fair suno sa iya mas ma-promote ang employment para sa publiko. Mayara actually sa mga nagkalain-lain nga mga government agencies man na nagatipon subong sa one-stop shop agud nga di maka-avail sang serbisyo ang mga mamumugo naton kag ang mangina mga nagapangita sa trabaho ari diri ang Social Security System ang SSS ari man ang Department of Migrant Workers ang PhilHealth ari man darino para nating kaso may ara sa mga clarification or i-verify abi ang aton nga mga mamumugon kag even ang mga nagapangita sa trabaho insigita makatuan nila dayon ang ining mga government agencies. So magluwas actually Bombotsam sa mga employment opportunities nga ginatanyag diri subong may ara man sang ginpahamtang nga kadiwa ng Pangulo Center sa dieng 40 ni ka mga manugbalikya ang nagatanyag sang ilaman nga fresh, nutritious kag affordable nga mga farm products, mga processed foods, mga native products, dairy products, liban patid nga mga produkto halin sa livelihood projects
sang informal sector kag dihalin manini sa nagkalain-lain nga mga lugar diri around sa Region 6. So ang ining katiwa ng Pangulo, may katuyuan ini siya nga mabatak pataas ang aton nga mga mangunguma, mga manugpangisda kag even ang aton nga mga local producers pinaagi sa pagbukas ng market opportunity sa ila agud nga ti makabaligya direkta sang ila man nga mga produkto sa publiko. Yari bala aton pamatian ang naging mensahe ni Department of Labor and Employment Regional Director Sixto Rodriguez Jr. Matatag na bagong Pilipinas. We honor the unwavering dedication and resilience and ingenuity of our workers. Why do we have to celebrate Labor Day every year? It is because it was on this day that the Labor Code of the Philippines was enacted into law. We in the department are mandated to protect those rights embodied in that Labor Code of the Philippines. And the conduct of Jobs Fair is just to implement our mandate to promote employment. And this is just part of social justice. And in line with this mandate, we have envisioned that this year's Jobs Fair will be the biggest Jobs Fair. Palakpakan po natin ang bawat isa. May I therefore welcome everyone for the 2025 Jobs Fair. At bago ang lahat, nais kong magpasalamat. We are so thankful to Robinson's management here represented by Miss Kathleen Rep. Bernabe for the additional support allowing us to use this venue for our biggest Jobs Fair. Labor Day is not just a time for reflection. It is a tribute to the heart and soul of our progress, the Filipino workers. As we commemorate this day, let us reaffirm our commitment to uplift and empower our workforce. And for this purpose, we have here with us the different government agencies gathered in just one venue and united for one purpose, and that is to serve you and to bring closer to the people all government services. We have provided one-stop shop booths for which of these partner agencies. They are here available for your queries and concerns. So all our partner agencies, thank you for all your support. Nabatian po si Department of Labor and Employment Region 6, Attorney Sixto Rodriguez Jr. Bombacham. So magalawig pa ini karon sa mga alas 5 sa hapon, Bombacham, ang ining job fair na ginapatigayon diri sa may area sa Robinson's Place, Iloilo. So sa aton nga mga kabombo nga tinagapamati subong kati nagapinahanglan sa trabaho, pwede sila nga magpadulong Bombacham no sa may area para nga magpangita sa trabaho bangod nga madamo sa available nga mga trabaho o local, even overseas, Bombacham. Kung qualified ka on the spot, pwede ka man ma-hire. Pwede, may aras lang nga hired on the spot or HOTS amo nang ginatawag nila, Bombacham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanio Bade para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines sa radio. Bombo! Salamat gida Bombo po, Bombo Lindsay Bade. Kung may mga tawo nga naganagsa kay nagapangita sang ubra, may grupo naman niya sa mga mamugon nga nagpatigayon sang hublag protesta kadungan sang selebrasyon sang Labor Day. Ano naman yang ila sining mga hibubunot kag galuyang ipalabot sa gobyerno sa aton sining mga kabombo standby kay i-check nanton ang follow-up report kag dugang mga impormasyon kaupo naman sa kay Bombo Pauline Piliora. Check ta si Bombo Pau sa report, please go ahead.
Bombot siyang nagapatigayon diri sang protesta ang mga grupo sang mamumugon sa tubang sang provincial capital kadungan man subong nga Labor Day subong nga Mayo 1. Bombot siyam sa aton diri kig-angutan ng chairman sang Alliance for Peace and Environment and Sustainability o kon ining APES Panay. Iya diri pahayag o nga si chairman Ray Cachuela iya diri pahayag nga pamaagi sa siniman nga protesta nga ilaman na ginpatigayon iniman ang way agud pasalamatan ang mga mamumugon sa ilabi nga mga sakripisyo man kaga naghatag man ang term nila is duag sa pungsod sa mga nanay kuno tatay and even bisan sinulang ko na Bombotsyam nga nagapainit kaga bilog nga adlaw man nga nag-obra diri Bombotsyam para sa ini sa ila entirely ang ginaobra diri nga protesta nila Bombotsyam. So diri ang ilang grupo nanawagan sa gobyerno nga pamatian diri Bombotsyam ang mga hinyo sa mga mamumugon nga dugangan ang benepisyo kag sweldo mismo sining mga labor groups o sining mga mamumugon Bombotsyam nga bungod tuman nakamahal abis ang balaklon Bombotsyam kung taning itupungan man ang benepisyo kag sweldo sa dimong mamumugon accurate man sa kung ano man ang sakripisyo nga ginhatag nila sa ila ginobrahan and subong man sa mga sa nagataas na or inflation rate na subong Bombotsyam pahayag diri nila nga depende na iya kuno sa gobyerno kung pila man ang ilang idugang diri Bombotsyam depende na iya sa ila kung or sa kay mga ekonomista man diri sa bahin sang aton nga gobyerno so depende sa ila Bombotsyam kung pilaya kuno ang idugang nila pero kung tani ibang taon nila kung pila man ang kinahanglan gid sang mga ini nga mga mamumugon Bombotsyam hindi bilang nga suntok sa buwan kuno nga mga pagtaas man kuno kay budlay man labuton ang tuman ka mahal akong tuman ka taas man abi nga additional nga increase ang o kon wage increase dire Bombotsyam ang sa ilala ang saktuhan nga makaigo Bombotsyam sa man nga ginahingyo sa mga mamumugon. So karon or subong nga hapon gali Bombotsyam 1 PM may ara man nga ginapatigayon man nga mga protesta pagid sa iba nga mga labor groups progresibo nga grupo so sila hindi man gid sila nga pag hambal diri nga protesta nga against gid sa government ang ila lang is nga ihatag para sa mga grupo on purpose gid nila is pasalamatan ining mamumugon Bombotsyam. Pabati bala naton nga ato nang interview kay Ray Cachuela ang chairman sa Alliance for Peace and Environment Sustainability Panay. Sa hindi lamang ini simple nga protesta no kay matawag naton gusto lang naton na pasalamatan ang tanan nga mga mamumugon ang tanan nga mga anak balas na kung sa diin nagatag sang duag kontribusyon sa isa ka pungsod sa isa ka kompanya sa isa ka pamilya gani nagapasalamat kita nga sa subong ika 122 nga tuig nga pagselebrar naton sang mga adlaw sa mga nakbalas kag sa nagapatulo sang balas nga mga nanay kag tatay International Labor Day. Ginambal ta dikina nga panawagan kita sa gobyerno ni BBM na dapat dugangan ng benepisyo sa atan nga mamugon, dugangan ng sweldo nga angkop naman siya sa nagatinimbuok nga presyo sang balaklon kay kung hindi naton pagdugangan hindi makalagas ang sweldo sang mamamugon sa taas nga balaklon naton. So isa sina sa panawagan naton nga dapat dugangan gid ang benepisyo, dugangan ng sweldo para makalagas siya no sa sinakaway nga saka sang balaklon subong diri sa pungsod sang Pilipinas. Ginapasa na lang na naton sa gobyerno no kung anong pag-analyze nila kay may mga economic sila nga mga ginakuan nila sang opinion amo na silang makatag kung ano gid ang matutuod nga minimum wage like sang NEDA no sang DOLE no kay kabudlay abi sang mga nagligad na tuig na naga-demand kita sang amo sina nga sweldo na daw sumbag man sa bulan. Subong nga pabayan nato ng gobyerno mag-decide dira at least kita man nila nga ang high prices subong nga ito hindi makalagas ang sweldo mismo sa aton nga mga mamumugon bulan. Sir, last na lang, kasi nagayinapit naman ang eleksyon kasi may mensahe ikaw sa mga nagapadalagan man sa sininga pala abuto ni May 12 election, sir. Yes, manawagan kita sila nga kung magdaog man sila tuga sa sulat man sa aton nga mga pumuluyo kan sa mga trabahador ta kung pwede i-priority man nila ang mga trabahador naton kay balanta man hindi magandar ang isa ka institusyon ang isa ka kompanya kung wala sang trabahador dapat tigaan naton importansya ang mga benepisyo nga kulang para sila no lain na sa iban nga pungsod nga grabe ang saka sang sweldo nila na nagalagas sa nagasaka nga presyo sa mga balaklon na dra man permi ka kalugdang ang mga mamumugon tungod sa
ang ila sweldo na dati na nakabakal 1 ka kilo, subong hindi mo na mabakal tungod sang grabe na sinakaay sang prime commodities. Additional na sir, basi no, need naman siguro pa sa kaan ng sweldo, kaya may tag 20 pesos na bugas, sir. Duda ko naman na siguro gulay sa mga muna. Sir, ang 20 pesos sa bagay pangitaon pa na kag posible gamiton man sa politiko, do hindi man nasa sustainable, no. Ang aton niya diri nga makasustain nato niya dugangi lang yang benepisyo sa mga trabador ta, sa mga mamumugon ta, sweldo, benepisyo, kag the rest nga para sa ilan na kinamatarong nga mabuwi sila sa Disente dire sa isa ka pungsod sa Pilipinas, dire sa bagong Pilipinas na ginambal nila. Dapat sustainable, ma-sustainable, hindi na daw kamot, may lang bala. Kung saan lang dira, kung saan lang dira na 20, dasan naman 60, hindi kita sa ngamusina. Kung gusto naton niya ang gobyerno, maglatag sang benepisyo para sa mga trabador, ng patalya na makita doon sa mugon, makaptan niya ang saka sang sweldo mismo dire sa aton nga mga pungsod. Bombocham si Ray Cachuela, chairman sang APE sang Panay Bombocham. So amo nang ginanamin nila sustainability kuno nga hindi lang kuno sa or season by season lang kuno Bombocham ang pag maayo abi pagtaas or pagnubo abi sa mga presyo bisan balaklon nga accurate man sa nagakinanglan sa mga mamugon kundi ang masigig-sige na bala Bombocham nga ti makaptan mismo and makita or mabayluhan man diri ang mga sacrifices or ang mga ginpangabudlayan man diri sa mga mamumugon o Bombocham. All right. Dugang na lang pala naton diri Bombocham sa piyak nga bahin ang meging patigayon man diri nga by bust operation ang Iloilo City Police Station 9 kon sa diin na tigayon diri nila nga ma-rescue ining 15 anyos man nga amo ining subject sa ilang nga drug by bust operation man kagabi Bombocham dira sa may barangay Maria Cristina, Haro, Iloilo City. Ang subject ang kilala diri kay alias Bert Residente gid ini siya sa barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. So sa aton diri pakigangutan ang hepe sa Iloilo City Police Station 9 nga si Police Major Eduardo Chacon. Ang hepe sa nga nasambitan man nga police station iya diri pahayag nga natigayon din nila matransaksyon ang subject paagi man sa online Bombocham ang ilang nga transaksyon mungod matanlas man kung ini nga 15 anyos nga minor de edad Bombocham bungod man nga online nang gid niya iyang transaksyon. So later na lang nila rebaluan nga 15 anyos or minor de edad gali ang subjects ng ilang man nga by bus operation kaya hindi man ko mabalano sa panglawason bala Bombocham. So ang ilang nga casing and surveillance diri monitoring sa subject naglabot diri sa isa ka semana kung sa diin based sa ilang investigation wala man ini siya sa previous nga record o kung involvement abi Bombocham apang gintuad dito sa 15 anyos nga minor de edad nga do tatlo na ini siya katuig nga nagaduso sa illegal nga droga Bombocham kag kabalo man ni bala mag manihar ining subject ining minor de edad ini alias Bert Bombocham magud hindi gid ini siya kuno yung manugid kung diin siya nga nagakuha sa iyang supply Bombocham bali ang iya di ginaobra do uli-uli bala Bombocham mabakal siya and then amo ning ibaligya do amo ning ginaruling nga Bombocham sa iya kung sa di indirekta man nga nagakadto sa iya mismo ang ginkita o kung ginbaligyaan niya sa illegal nga droga na tingayon diri nga makuha sa posisyon ang kaplutanan ka gramos sa ginapasuni illegal nga droga nga may standard drug price ini siya nga 20,400 pesos. So subong ari ini siya sa kustodiya sa balay dalayunan matapos ini siya nga turnover sa kapulisan kag upod man didto gabi sang nabalaan nila nga minor de edad gali ang ila na transaksyon gilayon man ini sila nagtawag sa City Social Welfare and Development Office sa WCPD nila Bombocham agud i-assist man kag amo to na tigayon ini siya nga ma-turnover sa balay dalayunan kag ginahulat pa diri ang resulta sa ilang nga drug test kung inigbala positibo man sa paggamit sa illegal nga droga Bombocham. Pabati bala naton ang aton ng interview kay Police Major Eduardo Chacon ang hepe ng Iloilo City Police Station 9. Well, ma'am, ang kagabi naganda ko sa by bust operation. Galing problema natin kay na-found out natin minor galing kuhan ang ating nga subject. So, alias na lang siya ma'am sa kay Kurt. Ang subject natin is 15 years old. Grade 8 student na siya. Kaya taga-barangay San Isidro, Haro. So, kita di ma-determine kita dako lang nga pagkabata. Sabi natin kuhan siya. Legal age. So, umutuloy gabi, after isang successful na itong operation, patawag na ito ng ginikanan, presensya siyang SWD, DO,
ng WCPD natin, no? Yung involved natin sa process sa iya. Pila ano sir, pila gali ang grams or kagang amount sa illegal drugs nga nakuha diri sa may subject? Nabakla natin siya ma'am sa isa ka sachet worth 1,200 pesos. Tapos na-recoveran pa isa natin sa another 2 plastic sachet. So more or less estimated sa ito mga 3 grams ang nakuha natin tanan sa iya, ma'am. SDP niya sir? SDP niya is 20,400. Sino yung mga 1 week na muna monitoring sa iya, ma'am. Ang through online bala. Hindi sabi mag-meet up with sa gabi lang itong nag-decide siya kay sa isang kwarta siguro bala. Galaga sa isang kwarta. So, umuto na tigayon na ito ng bypass. Paano niyo sa sir na monitor or paano man siya naging connected sa iban man nga drug personality sir? 30 ng taon ta, ma'am. Ang may source pag siya, ma'am, bisan sa family mismo gani naga-kuan man, naga-agree man na confirm man nga may source pag siya. Ang iyan ni balido ko pauli-uli nga style bala. Kaya mga kagabi yung try na ito nga follow up ang source. Kaya kuan na ito, ginadigat na ito ng source niya. Galing kay tanda man nga bata, medyo wise man nga bata, hindi mo gagsagaw makuha ang informasyon. Ano ni sir, nang may previous na isang involvement, may mga grupo ni sa IHAN sir? Sa involvement na mula, kay the first time siya namon nga nakuhaan nga transaction, nga bypass. Ang banda lang dari, ma'am, ang alam nga dari, kaya according sa iya, 3 years na siyang nag-engage ko na eh. So buti lang yung mga 12 years old pa lang siya, nag-blubaligya na siya. Ang kuan nang galing sina, ang aton lang, hindi bala siya ang kuan nila. May kuan pag siya, may source pag siya. Kamo pa nang aton sumungin na ligab. Ano sir, direct lakad to sa iya ang kwarta o kung ginasugo-sugo lang ina siya? Direct sa iya, ma'am, direct. Bali siya gid ang transaksyon naton kagabi. So bali may ginakuhaan sa tapos amo nang ginabaligya niya naman dayon sir? Bali pa uli nga style bala. Okay. So bali ang ano sir, paano ni ang transaction niya na mention mo through online lang ni ang transaction? Online. Yes, ma'am, online. Tapos ma-meet up lang siya. May meet up lang siya sa amon. So prior to this sir, wala ka mo kabalo nga 15 years old ini subject niyo? Hindi, ma'am, hindi mo siya makuha niya 15 years old. Dako ang pagkabata, dako ang pagkatao na. So bali sir, sa source ko no diin ko nung lugar sir siya gakuha? Mamagawan, hindi siya manugid sa amon. Mula ginang kanya nga dugay na siya nagabaligya, hindi siya magsugid kasi ng source niya. Pero sige, eskwela yan ni sir, kag diin ko no nga school sir? Hindi ko lang ma-mentionar naman ang school, pero initially pag interview ko sa tiyo, kuya Bio sa kagsananay, dahil nag-untat siya na eskwela. Saan lang ko no sir? Hindi ko mamalaan naman kung saan siya nag-untat, basta pag-enroll ako na nag-untat lang siya. Yes, ma'am, intervention na sa CSWDO, tapos ang WCPD na ton. So, kagabi, yung turnover na ton siya sa may balay dalayunan. Sir, lastly na lang, ano niya siya man nagagamit pagid o kung nagaduso lang? Yung taon na karoon namang iyang results ang laboratory niya kay yung dala pa siya naman kagabi kay nasang kagawad sa crime lab for test. Bomba Champs, si Police Major Eduardo Chacon, ang hepe sa Iloilo City Police Station ay susubong padayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung diin ang mga koneksyon sining 15 anyos nga minor de edad Bomba Champ, and sa bahin naman niya sa pamilya ko no sining 15 anyos nga bata, ti wala man niya sang idea kuno ang iya nga pamilya nga nagaduso sa illegal nga droga, ang ilaman nga kabataan o kuno iya nga bata Bomba Champ. All right. Si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta Radyo Bombo. Naganubo na gid ang edad sang naga-engage karon sa illegal drugs.
sa aton sini nga mga kabumbo pati mga minor de edad duay na iyasang kulba nga maguba ang ila sini nga puturo sa pinaagi sa pag-intra sa illegal drug proliferation. Ila binagid ang selling sa aton sini karon nga mga kabumbo mabudlay man kuhaan sang nagakigo sini nga mga impormasyon sa aton sini kapulisan bangod nga ti ini siya ang isa ka minor de edad. Pero ginpakamayo na lang tigin na refer ini sa bahin karon sang City Social Welfare Development Office. 35 minutos na o kon 36 minutos na nakaligad sa takna sini nga law na pagbalik naton na banwa dugang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sini nga pagpangalagad City Councilor Cedfrey Cabaluna nagapati nga isa lamang katawo ang nagvandalize sa mga portalet sa Sunset Boulevard kag sang iya sini nga nadakpan nga nagpang vandalize man sang damlaglang kag mga mangrove sa nabitasan lapas nga naapektuhan ginpang utod bangod sa pagparigan sang slow protection na project tigin pathag diri sang punong barangay nga kumpleto man ini sa dokumento. Balikan naton madalakuan mga balita sa maray nga pagpalayag sa Bombo na isaudto pagkatapos ang mga importante nga pahibalo. Ora 3 Gibbs Law, Lifeline Rate at Internet Powers! Ginawa ko din ang litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig at internet pag may disaster. Kasi, tol, powers all! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 27 to May 3, 2025. Ang Mayo 2 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Mayo 2, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Excitement is once again overwhelming the Bini Band. Bangod sila ang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 gabi sa Mayo 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sininga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. Plazuela de Iloilo,
We remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligad sa takna sininga launa balik na diri sa pagpangalagad sa bombo sa Udo. Sa gyapon ko po ni Bombo Chama Blanco Hover. Check ta si Bombo Angel Tan and then later on balikan ta si Bombo Pauline kay may latest development ni siya sa mga estudyante nga nagkalalipong bla. Unahon ko na si Bombo Angel o kay nagapati diri karon si City Councilor Cedfrey Cabaluna nga ang nag-vandalize to sang mga portales sa Sunset Boulevard bla nga may ginpagwa pa gani ito nga do kasubong sining reward money no si Mayor Jerry Treñas isa lang kuno katawo ang nag-vandalize man or ang nadakpan sa akto nga nagpang-vandalize ni Councilor Cabaluna. Check na pala si Bombo Angel Tan. Bombo Angel, sa report, please go ahead. Nagapatid rin mong Botcham si Iloilo City Councilor Cedfrey Cabaluna nga pareho lang ang persona nga naga-vandalize ang portalet sa bahin sang Sunset Boulevard sa nadakpan niya mong Botcham sa bahin sang Barangay Lopez High na suro subungid lamang nga simana. Madumduman nga subong nga simana mong Botcham sang halin ini si Councilor Cabaluna sa isa ka importanteng event yung kadtuan niya sang nagkapadto ini siya sa bahin sang San Isidro kung tani ibla mong Botcham sa Haruman. Minaagyan ini siya nga isa ka lalaki nga nagapang vandal sang isa ka signage sa kilid sang dalan kag ginavideohan ini mong Botcham and then nanaog si Councilor Cabaluna kag ginsaway ang lalaki and then didto na nagpabulig si Councilor Cabaluna sa pila ka mga kumbaga ang tabo dito mong Botcham is citizen's arrest and then gindala ini siya naglakat ni sila pakadto sa may barangay hall sang Barangay Lopez High na Sur. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Cedfrey Cabaluna, after sang incident, nambal niya may familiar kuno ang stroke sang sining ining ginubra sang nadakpan niya Bombo Cham and then naghimo ini siya nangita siya sa pamaagi nga makita na mga pictures the last time sa portalet sa Sunset Boulevard. Kag nakita mo siya madu replika gid halos ang stroke ang agi ukon ang ining mga linya nga ginubra sang nagvandalize sa bahin sang Barangay Lopez High na Bombo Cham. Amo ni siya si Baki. Ang bati ko di Bombo Cham do slick do mo ni sang kwan subong mo. Okay, ang isa to ka ngalan sa portaleto, di ba? Baki to nakabutang. Oo. Te amo ni ang balik Councilor Cabaluna ang iya diri nga tika nga pag-obrahon. I-turn over sa kapulisan ang ining information or kumbaga observation nila Bombo Cham nga do ang picture nga sa portalets kag ining picture man abing nakuha nila nga sa ginvandal para nga sila mismo ang maka-assess makapadalong balas ang investigation Bombo Cham kay ang natabo abi diri nga okay lang man gani kuno kung mga mural paintings sabi kay ang city government kin daan Bombo Cham ginalaw lang nga daan di ba mga mural paintings kati expression abi nga kung gusto nila artistry gid man abi pero ini abi Bombo Cham hindi siya kumbaga gasulat sila sa mga signs nila or mga kumbaga mga tatak nila nga mga grupo-grupo kagati amo nang laway lang gid kay nakabutang kuno sa mga signages kay according to Councilor Cabaluna nga gina-welcome gina-kuntani pero with this one kay since amo sining resulta sa mga vandalism nila mas maayo kung maistoryahan sa mga stakeholders sang mga grupo gid man abing involved nga kung diin gid man bala ano ang gusto nila nga matabo nga form of expression nila bala mo somehow pero ang dugang pagidring information nga na nakuha ni Bombo PJB the last time nga nagpositive man sa illegal drugs nga paggamit ining lalaki nga nadakpan nga nagapang vandalize kay ting istorya dito Bombo Cham the last time di ba gindalalan ni Councilor Cabaluna sa barangay for abi verification nga may record lang bala if ever may mga same abi sunod nga mga incidents sang vandalism tapos amo sina may ara pangalan bala nga record ang barangay pero sang nagpanago ukon naglisensya ini siya nga ma-CR wala man siya nag-CR Bombo Cham kundi may ginhaboy ini siya kuno sa basura kag didto na gina-checker man ni Councilor Cabaluna kag gin-report sa pulis nga may mga drug paraphernalia nga ginhaboy ang ining persona man abi Bombo Cham. Pamatyan tabala ang kabahin diri sang nangin statement man ni Councilor Cedfrey Cabaluna sa atong interview. Well, actually, wala man gid kami nga nag-investigar. No? Out of curiosity, we wanted to make connections kung if ever may ara between this particular
incident with previous incidents in the past. One is, pagwa pa lang naman sa Lanyada, sa Lopesaina, pakadto sa may Sambagharo, nakita naman nga, ara gida ang predominant, ang mga muna ang mga designs, and even the ones kid were ang atong isa involved, no? So, ikadua, we also out of curiosity check on ang pinakaulito lang mga vandalism sa Sunset Boulevard sa mga portalets. Tapos nangita kami isang similarities, and incidentally hindi lang similarity na nakita namin aragid strikingly almost a replica of what was written dito sang nadakpa naman siya. So all this ipalabot lang naman man sa otoridad kasi hindi man kami ang proper authority to confirm this para mabalaan nila nga this might be connected, no? Mga incidents, and hopefully necessary actions can be taken di lang sa police kundi sa LGU man to ensure nga to identify these groups, kadua, and maybe help them, no? Basi bululigan ni sila lantawon kung di sila matagaan exhaust sa ila creative energies kung may ara. And third, kung ano man ang ila yung motivation, what other motivations they have that we can also assist with and help kung constructive man lang. Kaya kung lantawon mo kung ginawa tapang namin ang syudad tapos bandalan lang nila, medyo kung dira sila yung mga exhaust hindi ginamayo, pero kung magaan sila avenues then we can, no? And in fact there are many activities around the city man ginobra ina kumayo kang artist pwede ka gidya mabuligan matagaan avenues kalini mas prefer gid nila yan yung mga udto adlaw or early in the morning gusto nila magubra sina and sign their names and their marks ina lang gurong pwede we can really discuss with them how and help them to avoid such matters nga nagadugang paygo sa syudad natin. Pero on your observation, sir, nga level, yung same stroke, same design ang ginvandal sa Sunset Boulevard sa may portalet, kag ining nadakpan mo, Councilor? Isa, kahit ikadamo, to be sa vandalism ng portalets mo, pero ang isa nga nakita namon, strikingly similar. No? So, that's why we ginlantaw man naman ng mga pictures pero hindi man kami ang official nga makadetermine. So again, it will be up to the police investigators to see through kung may connection gid man ni or hindi, no? But based on our ordinary appreciation, baka mi go sila gid pareho gid kiti even the strokes, even the ang aton common understanding mabalta amo gid ni siya. Pero sir, personally you know the people behind this or like at the very start, at the very start, siya man lang yung amon yung tutok. To be honest, ang apuntan, ito motivation sa pagdala siya sa barangay hall is mapabalong barangay nga muni siya nagapang vandal di sa inyo. Kadua, iyaman ginaayo nga matinloan niya man. So, ang bakit kung tinloan mo, gusto ko ang barangay ang ma-monitor kung makompleto mo tinlo diyan tanan mo ginubra. Ikatlo, we wanted it registered also either the barangay or the police para nga in case matinuan na kag matabo liwat mabalaan nga siya ni ma-profile na muniya ginubra, no? So those are three goals tani to. We wanted, like I am advocating ever since nga tani mabalik sa sakto nga giya ining mga kabataan naton, although hindi na ni bata 24 na ni, no? So naggaling kiti from that nga vandalism lang tani ang sitwasyon nag-aggravate na siya kay di may ara ng drugs and drug paraphernalia involved. Tiyan mo na nga ginan baka sa police kanaya manabat sina kaysa sa una taniya community service lang tong amon ginalantaw nga pang siya. Now when some of the news outlets posted his pictures and the pictures of his artworks, even the ones nga sa portalets dito sa Sunset Boulevard nga strikingly similar, we started receiving additional information. May mga gapabalo nga attorney ang nadakpan mo ni siya, no? Nadakpan mo involved siya sa mga grupo, mo yung mga leaders nila and all that. Singkuti, these are allegations man lang, no? In information that were placed to us. Singkuti, for now ang amon lang yung focus is kung ano mayo brahon sa person involved, no? And kung may arap man grupo, we're looking at how we could probably dialogue with them kung ano makapamayo. Kaysa gani makaistorya pa amigo kanami sa abilidad nila kanami sila mag-design, mag-obra galing kundi nila yung canvas nila hindi proper, no? So for now muna these are things you can explore now. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton ang statement man ni Iloilo City Councilor Cedfrey Cabaluna sa atong interview.
Alright, nabantugan kay Moya sa kabulastugan do hindi man dapat siningay og pabugal kag do hindi mo man sini dapat nga mambal ka nga may hinimuan ka or nagsikat ka sa kung ano man dira nga kayuhan. Nabantugan kay Moya kay masami nga nagapanghalit ikaw sa propiedad sang gobyerno plus mayara pagid sang marijuana leaves tong nakuha sa iya no. Bombo Angel, kuno ko magsala. Amo to bang watcham tapos after siya na is gin-check siya sang kapulisan for drug test and then nag-positive gid man siya bang watcham nga nagagamit sang illegal drugs bang watcham. Timayo man ni gani base ko nara na sa susunod sang prisuan na marealisarya kung ano mga kasalanan niya sininga nahimo. Salamat gid Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat sa liwat Bombo Angel Tan. Iban iya nagapaningwa nga ma-recognize kang makilala sa sosyudad pinagi sa mga maayo sining hilikoton, buluhaton, kag ikabugal abi kung makabaton ikaw sang dungog. Pero ti iniiya karon ang nadakpan ti way gid sang kayuhan nga mabaton kag kadayawan. Sa aton sini nga mga kultura naglala pa gid ang sistema or plastada kay nakuhaan pa gid ini siya sang dahon sang marijuana nagpositibo pagid sangin paidalom sa drug test. Kung tinagsampaw-sampaw karon ang kaso ngayon sining pangatubangon. Balikan ko na yung linya ni Bombo Pauline Piliora kay pila 36 ka mga estudyante nagkalalipong sa isa ka event. Ano kumatuon din Bombo Pau sa report. Please go ahead. Bombo Cham, kung total dire 36 ka mga estudyante ang nagkalalipong man ang nagpartisipar ini sila sa street dance and dance competition sa bahin man sa San Dionisio sa Ginapatigayon, Manila nga Panaad Festival. Bombo Cham, sa aton dirigin pakigangutan ang hepe sa San Dionisio Municipal Police Station na si Police Captain Edward Villanes. Iya din pahayag nga pasado la 6 ini kaginasang aga sa nagsugod ini sila perform dira sa bahin man sa elementary school sa nasambitan man nga banwa kung sa diin nalipong diri una ang siyam ka mga performers. So basically mga estudyante ini sila tanan Bombo Cham kaga nagsunod na dito sa may judging area number 3 nagkalalabot na sa 36 ka mga numbers ng performers ang nagkalalipong man Bombo Cham. Payag diri sang natungdan nga posibleng factors man nga nagkalalipong sila kay wala iban ka pamahaw, ang iban na nagbira-bira practice kaga wala bala katulog sang mayo kung gamay lang ang ilaman nga tulog. Bombo Cham nag-contribute pagid dire amo gining pinakadako siguro man nga factor is mainit ang kung tuman ka init ang tiyempo. Bombo Cham sang time man nara nga ginapatigayon man ang street dance competition, although nag-start ra ako mga around 8 na pasado tubtob las 10 ini siya ito amo na nga man obserbaran naton sa bong bisan alas 8 tubtob las 10 ato man nakainit sa nga tiyempo. Bombo Cham so masakit-sakit gid ini siya agte nag-contribute ato mga factors na to ta iban nagkalalipong ini Bombo Cham sa 36 ka mga nagkalalipong diri 7 ang na ospital apang natigayon naman ini sila nga makagwa Bombo Cham gilayon man sa ospital sa siniman nga adlaw Bombo Cham. So badayon pa diri man ang investigasyon sa kapulisan kay tinatigayon man nga matapos ang ilaman nga mga performances sa ginapatigayon Manilang street dance and mass dance competition. Bombo Cham, pabati mo na naton kabahin ng sa aton ng interview kay Police Captain Edward Villanes ang hepe sa San Dionisio Municipal Police Station. Sa pistahan bala sa Panaad festival bangod kay sa kainit sang panahon may nagkalalipong 36 ka bilog kag pito gid ang hospital pero asog now nagkalagwa naman sa hospital. Oo, mga ano revive naman. Mga ano oras ni sir ang natabo sir ang incident? Mga alas 8:30 so balas 10:30. Oo. Ano ni Sir How? Nang ano oras sila ko na nagsugod? Nag-umpisa ni sila alas 6:30 no? Alas 6 San Dionisio Elementary School. Nagdala start sila. Tatlo ni ka stages mo, tatlo ka judging area. Ay una-una siya ang nagkalalipong na nagkala upawan man.
Tapos pagka diri naman sa may civic center namon, amo to nagdulugang ang nagkalalipo. May ara gid piso nga na hospital, pero subong na outpatient naman. Pero hindi man ni Sir Siling nga dululungan ang paglipong nila or dululungan. Hindi man kay after bala sang ilang performance. After sa ilang performance sa judging area, bangod sa kainit, tapos ang isa gid niya pangakarason ining wala ka pamaaw, gamay lang ang tulog, tapos ang perfect sa init na panahon. Bali, from elementary school, ina siya, sir, amo na ang judging area number 1. At up until saan sila, sir, nga nalipong, get sa diin ang judging area? Pagkatapos sa judging area number 3 na. Okay. So ano ni sir ang mga kabataan, yan yung mga pila ni ang pang-ilaro nila pag or ano, Mga minor. High school. Pila na sila kuno sir kaadlaw nga naga-practice sir how? 1 month ning ilang pag-practice mo. Si Police Captain Edward Villanes ang hepe sa San Dionisio Municipal Police Station. So nagkalawang pawa naman to, Bombo Pao, ang mga ginpandala sa ospital. Yes, Bombo Cham. Tanan sila 36 kag ang including dito ang 7 ng ospital is na umpawan na kadatigayon na makagwa Bombo Cham. Sus Maria kagusip ti mag-amo sinigani dapat hatagan gid sang pagkaon ng mga estudyante kag kung hindi man malikawan sini nga mabulad sila sa initan, dapat rehydrate gini sila, may balon gid nga damo sini nga tubig dira ang tribe manager o kun anong sistema kay budlay na nga daan subong ang sitwasyon naton diri way na nagadubo sa 41 or 41 degrees Celsius ang heat index sa palibot man sang syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa probinsya sa Iloilo ang pinakataas is 42 degrees Celsius. Mga muamo sini dapat may eksakto gid sini yang pag-rehydrate man sa lawas ang mga estudyante. Exactly, Bombo Cham. May nagapalabot gid man gani diri sang mensahe. Although kay sino man din gusto matabo nga amo na nga insidente, Bombo Cham. Gusto mo lang mag-participate man sa mga estudyante sige napatigayon man nga Panaal Festival apang may nagpalabot man sang mensahe nga last year ko no natabo naman ini ko no Bombo Cham and sa subong naman 2025 do amo gani ang pinaka mainit. Ano ang venue nila? Open field o kon covered court man or covered gym? Street dance ini siya Bombo Cham. So halin dito sa may elementary school sa San Dionisio. Pero paglabot nila sa judging area number 3, nakita natin sa video, do may covered court dance siya. Pero kay given nga street dance siya, maagigid siya sa kalsada, Bombo Cham. Okay, sige. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo, Bombo. Salamat sa liwat, Bombo Pauline Piliora. Di basi sa mga masunod sining tuig or sa masunod sining tuig maplanuhan mayo sang local government sa Banwaya sang San Dionisio agud nga malikawan ang nasambitan sining iyang mga sitwasyon kay nagligad tuig may amo maning nagkalinabo gali subong natabo naman di hopefully by next year way na sa may matabo nga kasubong sini. Check ko naman this time balita ni Bombo Jomar Villa, mga mangroves gigin pang utod sa may nabitasan na lapas bangod sa pagpatigayon or pag-implementar sa slow protection project, may mga nagakaigo man sini kuno iya, no? Nga dokumento kag nag-agi sa husto nga proseso ang pag-utod sina dire to give way sa slow protection project. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Pathag si punong barangay Barberosa sa barangay Nabitasan Lapas tuhoy ini karon sang concerned sa pila ka pamuluyo sa lugar sa sining gina-construct nga slow protection project adra sakop sa Sambit barangay. Ang ining proyekto adri karon Bombotsam kun basihan ta diri sa project billboard ang ining kontraktor amo ang International Builders Corporation. Ang liwat ano tong kontraktor? International Builders Corporation. IBC. Roger that. So date started February 26, 2025. Kag ang completion date sini December 17.
Subong man sila nga tuig nga may budget nga masobra 100 million na pesos. Ang implementing office, amo ni siya ang Department of Public Works and Highways Region 6. Sa aton sa diga nga kabumbo. Ang project title, amo ni siya ang construction of slow protection work along Dongong Creek, no? Siyudad sang Iloilo, sa aton sa diga mga kabumbo. So ang concern sini, bangod nga may pilato ka mga mangroves ang naapektuhan, no? Bangod sa sining pagtukod sa slope protection. Bumbudsam. So palabot ang concern sa kay punong Barangay Arosa. Ako sa tisulod sa tungdan may mga nagakigo sining permit, no? O kon dokumento antes pa man ginumpisahan. Ining nasabit sining proyekto. Actually may ginpatigayon before, no? Ang nag-umpisa ni construct, may ginpatigayon sining meeting sa barangay agod nga ti mapalabot ang concern sa mga pumuluyo. In terms karon sa mga pamalay, may 4 ka mga balay sini ang ginalantaw sini nga maigo, pero suno kay Kaparosa part na ni siya sang ginatawag sini karon nga subdivision dira sa lugar, pero tibangod nga sako pa sa barangay Nabitasan. So do nag-coordinate ang DPWH sa kay Kap. Sa natungdan mismo sa mga tag-iya sa balay, ang hindi man apektado kag sila man gadi mismo ang naghambal nga kung pwede butangan na sila sa logyan nga gamay para hindi na sila mabodayan kung magkadto sa esplanade, no? Bubutsam, so mutong gin-raise nga concern kag after sina duway naman sang may nagpamalabag. In fact, diri sa natungdan nag-issue ni sila sa certificate of no objection sa sa pag-transfer sang mga mangroves kay Kaparosa. Ang mga mangroves kani hindi ni Botsilingon nga pang-utdon, ang iban sini ginagabot tapos ginatanom kay do diri ni siya dalon sa may sa may naktakan. Lapas dito sa itanom liwat. Bubutsam kag as long as ngati ang slow protection kung hindi man lang sabi mapektuhan ang iban sining mangroves, so hindi pagkakson. So kung di lang maastahan sa slow protection, dala lang dapat sa mabilin sini ma-remain sa gihapon ang nabilin sining mangrove sa area agod katib ma-preserve man ang nagakabuhi sini nga mangrove sa may nasambit sini nga lugar. Bumbutsam overall suno kay Kaparosa bangod kati sa ila sini nga lugar, may isa sa ka-opisyal sa barangay nga ga-monitor man, ga-coordinate man sa DPWH kung ano ang latest development, kung anong mga concern. So party tayo yun man ang ining pag-construct sa sining slope protection sa lugar. Ari ba si Kap Barbie Arosa sa interview sa Mobo Radio. Project kag may malabot na diri anytime soon, malabot na diri sa amon masakupan sa amon barangay ang sugpon sang ilang do esplanade. And that time wala pa man sila may ginkuha sa amon nga documents because ang masakop nila nga area is hindi pa akon bounded, hindi pa sa akon nga area, I mean. Then sini nga tuig nag-coordinate na sila sa aton with all the necessary documents nga gin-required man nila sa aton, ginpangayo sa aton sa council. Kaupo dira ang tanan nga documents sang mga involved nga mga government agencies. So diri isang sininaya nga to first quarter, no, hindi ko lang nalipat lang gid ako kung January or February nag-committee hearing diri sa aton sa barangay kag amo na may mga ginpangayo man sila sa aton nga mga papeles. Marcin ogid kap ang do naga-una sino yung naga-coordinate sa inyo? City engineers, Senro, DENR kay ti may dira may mga masalapay nga mangroves. I don't know if safe magabal sa ako nga may assessor na lipat lang gid ako, but there are may mga ahensya sa gobyerno nga nagbisita diri sa aton. So sa committee hearing anong mga na raise nga mga concern sa pamuluyo nyo ka?
Kay ang dira nga area is subdivision. Sa pag-inspect naton, 4 lang gid kabalay ang dira nga area nga malabayan nila, and hindi pa gani sa balay kay tabok pa siya sang balay, pero nag-coordinate gid sila sa aton kay para basi may ara bing masalapay, although iya pa ya sakop sang subdivision ang ila gani matandog nga property. Hindi wala iya sang panimalay nga maigo kay sa tabok ya ang panimalay nga 4 na gid kabilog, pero hatagid sila sang due respect sa subdivision. Gin-invite ang homeowners kay basi may mga ara ang concern, and so far wala sang negative nga nalabot, but may ara pa gani naghinyo nga is it possible kuno para sa ila nga may access direct dira sa may esplanade nga himuon kay they would love to have their area man nga manami kag matinlo masanag safe kay hapos man kuno dayon sa ila ang pag-jogging, lagaw-lagaw. So, estimated mo lakap mga pila ka metros or ano kalabaon sini nga nasakupan sini barangay? Hindi ko lang gid matansyar kay boundary kami ni Magsaysay Oo, boundary kami. Pero sang ara na ya sa akon area, hindi man gid amo ginakalaba-laba no. Kay ang piyak nga area is iya ni Magsaysay. Amo na nga 4 lang gid ya kabalay ang isa sa nakita namon nga malabayan sang project. So overall sini do ay man sang do nagapamalabag abi sa Pumuluyo? Wala gid no, kay diriya sa akon nga area tama man niya kalayo sa amon didto. Ang ginabisitahan lang to naton nga homeowners, 4 lang gid ka panimalay, but wala gid ya sakop sa subdivision, sakop man sa akon barangay, pero wala gid sang negative or complain kita nga nabaton or pamalabag halin sa ila. Amo pa na gani nung isa na mangkot pa nga is it possible nga maka-access kami dira directly kay uyon man namon maglagaw-lagaw anytime, kung kaagahon mag-jogging or in the afternoon mag-walking, amo na ang isa. So ang ina nga concern ginpalabot naton sa nagakapot gid sang proyekto if it is okay nga matagaan sila sang direct access. So ang project di man na siguro dayon kun way sang pagpanugot sang barangay nga ti mapasugot ko mo na ano do permit ni siya kap ang do hindi man gid siya permit. May ara kita gid issue nga certification of no objection with regards inaya sa cutting kag bowling sang mangroves kay tidamo dira sang bakawan man na nga area So magluwas siya na may iban pagid nga rason. Wala naman. Oo, amo lang ginaya ang ginpangayo sa part namon. Then nagkandak kita sang committee hearing with the involved man nga agencies nga sila man gani ang nag-invite man ang venue diri sa amon. So may na specific kap kun ano kun ubuson gid pang cut ang mangroves dara orang ma-portion nga masaklaman lang. Ang portion lang gid sir. So hindi gid ya tanan-tanan kay gina-preserve naton. Sa madumduman ko ang masalapay lang gid sang slope amo na ang kwaon. Ang hindi ya matandog i-retain dira may ara gani siguro nga basi branch lang ang ginutod nga hindi not necessarily nga kwaon gid ang the whole mangrove. Si Tapo ng Barangay Barberosa sa Nabitasan Lakas Bumbutsam. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Ikaw nag-agi man lang sa nagakigo sini iyang proseso duway mangguro sang dapat kabalakan sini kay kung may managkita dira ang aton sini nga mga insyans ng gobyerno nga hindi man insakto, hindi man ina nila paghatagan sang approval. Standby na kamo sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bobo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang manayanay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Bill Board of Activities for April 27 to May 3, 2025. Ang Mayo 2 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend ang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Mayo 2, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Excitement is once again overwhelming the Bini Band. Bangod sila ang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ng gabi sa Mayo 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sininga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abi sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig maggamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang ka sang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumple. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome diri sa kahapon lamang program on a brand new month, on a brand new day. Bulan na sang Mayo 1, umpisa sa mga very exciting things to happen. It's election month already. Check how many days to go before election day. Once Diaz na rigid ang nabilin mga kabombo kag election day na. It is now 18 minutes after 2 o'clock. Again, welcome diri sa kahapon lamang program. This is Tita Regine
And as I have said, today is May 1. It's Labor Day, fiesta sa Balaan Bukid, umpisa sa mga Santa Cruzan, fiesta diri, fiesta dito, o diba saya-saya, fiesta, or umpisa man, no, sa Flores de Mayo. Well, this afternoon, mga kabombo, umpisa man kita sa diligid lamang madugay sa aton nga mga istorya nga iga-share para sa inyo. Gani, sa may mga anak mo dira sa mga stories, pwede man mapalabot diri sa kahapon lamang program. Pinaagi sa pag-email sa inyong mga kasaysayan sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kang ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maayong hapon sa inyo tanan. Sa liwat, this is Tita Regine. Aring ato ng bahanan para sa inyo tanan. From Vanessa Gonzalez, umiibig sa'yo. Good afternoon, this is KLP. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama. Sa'yo ang puso'y liligaya. Sa'yo ang buhay ko'y sumasaya. Sa tuwing makaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. Puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, Vanessa Gonzalez with the song Umiibig Sa'yo. Sa mga co-laborers ko dyan, araw natin ito.
Pero yung mga totoong nagli-labor, ang aras mo sa labor room, they have their own version. Sa Labor Day, lalabas na si baby. Good luck sa inyo. 23 minutos makalipas ang 2:00. Ari ang sulat sa ato ni Mia. Sang binggawan baw, pasensya kagid Mia, ang picture mo. Huwag ko gali na send. Tibas na lang ang picture ha, story lang ang subong. Anyway, ang tigulo, adlaw sang mamumugon. Dear Inday Regine. Subong kay adlaw sa mamumugon, tuguti ako in the Regine, nga tamyawon, ang mga kasubong ko nga mamumugon, ang mga anak balhas, kung sa Tagalog pa, anak pawis, ang mga kibulon ang kamot, nagapatial sa init, nagataya sang ilaliog sa luwas ng pungsod, lamang nga mapakaon, mapabistihan, kag mapaeskwela ang ilang mga kabataan. Ululupod kita sa paghimakas para sa kaayuhan sa aton pamilya kag sa aton pungsod. Mabuhay ang mga mamumugon. Sa gihapon ini si Mia sa Binggawan, Iloilo. Punanong nadangtan ko subong, kag kun sa diin ako subong, utang ko ina sa mga pigos nga mga trabahador. Pagkatapos ko sang college, ginpatigayon ako sang amiga ko nga si Riza sa isa ka local newspaper. Si Riza, Broadcom graduate. Ako iya, accounting. Liwat-liwat pa, permiga kuha removal, hasta lang makapasar. Si Riza man naghimo ka application letter, kaya hindi man ako kaisrot maghimo. Ay, sa maayo nga palad, nabaton man ako as circulation in charge. Kag sang ulihi, nangin branch manager. Mga late 80s in the Regine, lapnagon ang labor strike. Welga, picket sa mga dalago nga companies dire sa syudad sang Iloilo. Masami ko ini sila makita nga ara sa kalye naga-strike nga may mga placards kag banners. Do ako na balaka kag do hindi na sila makuha sa isip ko. Paano sila? Paano pamilya nila? Kay wala sila trabaho. Ano ang nagakalatabo sa sulod sang ulubrahan nila? Nga nagwelga ini sila. Sang ulihi, naistorya ko sila, kag hindi lang gali hamak ang naagyan nila sa sulod sang ulubrahan. Pareho sang, ang napasudaan sa amon, sinilhig nga miswa sa bodega, kag expired nga sardinas. Maayo pag ido sang tag-iya na baklan dog food, kag kun magmasakit, nadaladayon sa doktor. Kami, kun magmasakit, bisan bulong para sakit sang ulo wala. Doon konsensya ako in the Regine, may nagabulig bala sa ila, nga mabatian ila hibubunot. Mapilahan ka adlaw, ang grupo ka mga trabahador, nagkadto sa opisina. Siling ko maano ka mo, sabat nila. Gusto namon masulat mo sa newspaper ang amon kahimtangan. Sabat ko, hindi ako maayong magsulat. Sabat nila, wala kami nagakinahanglan sang maalam nga manunulat. Kinahanglan namon ang reporter nga nagasulat sang matuod. Sa suporta sang akon boss kag editor, nagreporter ako. Accept the challenge. Ara na ako, nagakover sa mga nagkakatabo sa picket line. Gintiro ang isa ka worker nga nag-strike sa isa ka restaurant dira sa JM Basa. Maayo kay wala mapatay. Ginaharas ang mga scabs. Na-eksperyensyahan ko tani matulog sa picket line. Apang nakita ako sang kilala ko nga lawyer. Sininggitan niya ako, Mia, mano ka dira, pauli, kay idulong ko ikaw. Why ko mahimo, kundi magpauli. Sang nag-reporter na ako in the Regine, grabe na ang exposure ko. Gakalabot na ako sa Cebu, Negros. Na-invite ako sa mga labor unions nga mag-cover sa ilang certification elections
Sa mga sugar mills kag mga mining firms, linibo ang ilang mga workers. Dira ako nakita kung paano mga trabahador ginaharas, ginapaobra sobra sa oras, ginabutang sa delikado nga sitwasyon, kag nagabaton sa manubo nga sweldo. In short, ginaabuso sila in the regime. Sa subong kung nagabato na sa minimum wage nga sweldo ang mamumugon, kag mga benepisyo, inatanan, ginpanginmatyan, kag ginpangabudlayan sang mamumugon sa picket line, sa kalye, kag ginpakigbato sa korte. Sa pagdampig sa mamumugon, sa pagsugid sa matuod, ang akon publisher ang hindi na makapanghiram-os ang libel case, kag dalaman ako. Hasta pamahog. Amuina ang pangabuhi namon sa media in the regime. Hehehe. To siya ti palabras na inihaw, natapos na gidman. So 2005, may nagtanyag sa akon na magtrabaho sa Overseas Placement Agency. Maayo ang salary offer kag benepisyo, from reporter to recruiter. Sa amo sadto nga panahon, ang image sa recruitment agency hindi maayo. Paghambal mo nga recruiter ikaw, do iba ang dating. Panulukan nila sa imo, racketeer, budol-budol, bulldog. Pero, ginorient man ako sa company sa mga do's and don'ts kag mga legalities. Abi ko kay sa agency ako maobra, dungog ko. Doon bala nga makapadala ka worker sa abroad. Magatawhay kag mangin bugana pangabuhi ko. Ay gali, sobra pa. Wala pa ako maisahan ka bulan in the regime. Lagsanay na kami ka illegal recruiter. Gindala niya ngalan kay agency namon kag magpangolekta sang kwarta. Kung hindi ko mapauntat kag madakpan, maguba gid kami. Ari ako sa Iloilo, ang illegal recruiter nag-ooperate sa Binukid, Kakapis. Gin pa-operation ko sa CIDG, kag caught in the act. Gali, kay ang illegal recruiter, kahimbon niya, kapulisan. Ay, sus. Amuin na nga wala mapasakaan kaso, kay ang witness namon, gin-abduct sa mga pulis, kag gintago. Dismiss ang kaso. Pero ako iya, ginalaot sang illegal recruiter. Isa pagid. In the regime, may iba nga mga opisyales ng gobyerno nga nag-power tripping. Di, basensya ka kung matripan ka. First time ko nga entra sa job fair, inkwentrohan na kami dayon sa isa ka labor attaché. Likom sa ihibalo ko, ginakadlukan gali siya sa mga upod ko sa agency. Abaw, in the middle of my recruitment activity, damo aplikante. Tido si hambog pa ako, kay damo hiring ko. May Korea, Dubai, Middle East, kag Russia. Pinauntat ako ni labor attaché. Sininggitan niya ako. Stop! There is no hiring in Russia. I am a labor attaché. Where's your job order? O, sininggitan ko man siya. We have a job order in Russia. Just wait. Ang mga aplikante ko nagatinulok, pakahuyan gid ako sining attaché. Tidugay-dugay ara na staff ko. Bit-bit ang job order, gin-fax ka Manila office. Sir, here's my job order and I am not an illegal recruiter. Gatinulok man ang mga upod ko sa agency. Nalipay sila, kay ako lang nagbato sa sining attaché. Dugay na gali, ginaharas sining attaché ang mga kaupdanan ko. Sa Cebu in the regime, astig pagid ang ilang POEA direct. Pero Iloilo kag Bacolod, mga mabuot iya. Nasaksihan gid namon nga ginmulay sa direktor ang isa ka recruitment staff nga wala authority. Sa microphone niya paginmulay, ginpagwa niya gid sa job fair in front sang linibo ka aplikante. Keri mo in the regime, niyati ka panitan, takakulira ka gawas. So, umuin na ang mga struggles namon sa recruitment. Hindi lang physical, kundi mental and emotional. Kung nagdamo ang mga OFW sa abroad, kinabudlayan ina sa masobra
1,000 ka mga recruitment agencies sa Pilipinas. Sa baylo nga buligan nila ang mga recruitment agencies, ginapabudlayan nila ini. Isugid ko na lang in the regime nga ang mandatory insurance nga ginaimponer sa gobyerno sa tanan nga OFWs ang budo lang. Ang mandatory insurance nga nabayaran sang agency, $74 kada isa ka worker. Kung hindi ka agency mabayaran, hindi man ang POAA maghatag sang Overseas Employment Certificate. Hindi siya kalakat abroad. Ang tinutuyo sini nga insurance nga kung magpauli sila nga wala matapos ang kontrata, magmasakit, mapatay, bayaran sila sang insurance company. Pag pandemic, linibo ka OFWs nagpauli. Wala man ang insurance company katingog. Sa agency ako, kung may magpauli nga OFW, kung ano man nga rason, ginapakigbato ko ini. Kung hindi ang insurance magbayad, ginabalikan ko POEA. Pero kung hipos-hipos ka lang, why gid? Kung mag-seminar kami in the region sa Manila, gina-question ko ining mandatory insurance. Butag iya ako ka agency, ng empleyado man lang ako. Bisan ang speaker, hindi kasabat kung sino nag-pass sining bill. Maathag in the region, nga ginapatalang lang ang mamumugon para sa ila kapritsohan. Sa siningadlaw sa mamumugon, ang mapalabot ko lang sa aton gobyerno, hatagan sa disente nga trabaho, magpahamtang sa mga industriya nga nagamanufacture sa aton kinahanglanon, kag hindi magsalig sa importation. Kag diri tapuson ang kapurauton sang aton nga pagpangabuhi. Salamat in the regime sa gihapon, Mia sang Bingawan. And ang supposedly photo caption, okay, ang picture nga iyang gina-send diri sa aton pero wala ta mapa-forward gali no sa aton diri partner sa technical. Ang caption, amo ini ang talan-awon sa dalanon. Ang mga trabahador nagarali nga pataasan ang ilang nga sweldo. Buwas na lang ha ang picture, story lang anay subong. Pasensya ka gid Mia, but ka very moving sang imo nga gin-share diri sa aton. And you have much knowledge about what's going on in and out, no? Sa mga estado, sa kada trabahador, especially those nga mga OFWs nga nagagwa abroad. Yes, may mga nabatian kita nga mga istorya, kadalag ko, katama sa mga fees nga ginapangayo, do hindi na nagakaigo, no? Tapos yung mga insurance, bawa mo na gali ang istorya behind it. Wala man gali, no? Dapat hindi gina-imponer, hindi gani ila matrace kung sino nagpasa sa sina nga bill. But let's hope, ha? Ngati, samtang nga nagalakat ang panahon, kabay nga naga-improve for the better ang para, no? Sa mga mamumugon nga sila maprotektahan, ang ilang nga safety, mapasigurado, and at all times, no? Ang ilagid nga health, kag ang ilang nga productivity, no? Ang tanan nga ini dapat nga mapasiguro sa ila samtang nga sila nagatrabaho. So mabuhay ang mga mamumugon. Mabuhay tayong lahat. 37 minutes after 2 o'clock. Salamat kids sa mga istorya diri about mga mamumugon. Mia sang Bingawan. Magapanabalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nakakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo, kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong. Kahapon lamang program, let's proceed sa sulat diri sa aton ni Aguila sa Sri Lanka. Happiness is a perfume you cannot pour on others without getting a few drops on yourself. Dear Tita Regina. Good afternoon everyone, especially to you tita, kasatanan ng mga staff sa Bombo Radio Philippines, sa mga writers na laging bida sa kahapon lamang ng Bombo Radio Iloilo. Sa lahat ng tagapakinig, viewers na kung wala kayo, hindi kompleto ang araw ng Bombo Radio. May God bless us all. Today is my birthday. Minarapat ko na ibahagi ang aking oras sa Bombo Radio Philippines upang ibahagi muli sa inyo ang aking kahapon lamang. Pagkatapos kong tapusin ang lahat ng mga gawain, inayos ko ang aking sarili, pinaganda, konting lipstick, light makeup. Suot ko ang isa sa mapaborito kong kulay with 3 inches na heels na sarili kong disenyo at style. Ang gamit ko na material sa pagbuo ng design, yung sobra sa damit kong suot ngayon. Ginupit ko ang mga bulaklak at binuo ulit sa maliliit na bulaklak at pinalamuti ko sa aking heels.
Masarap sa pakiramdam na suot ko ang sarili kong gawa, higit sa lahat, minus sa gastos. Nakakatipid at bukod tangi na disenyo na walang katulad. Lang nakabihis, umalis kami ni Oceani at bumili ng cake sa town. Pagdating sa bake shop, papasok pa lang, nasiplatan ko agad ang cake na gusto kong bilhin. Sabi ko, yung isang cake, bakit walang price? Magkano yun? Hindi agad nakapagsalita. Nag-iisip pa. Sabi ko, may balak pataasan ang presyo. Nakikita ko sa reaksyon ng kanyang kilos at facial reaction ng mukha. 1,400 ang presyo sa nakahilira, tita. Sa kabila, 2,700. Sabi ko, maganda ang disenyo. Sobrang laki, kaso hindi ko nagustuhan ang kulay. Tinanong ko, bakit yung isa walang presyo? Magkano yan? Nag-iisip pa talaga. Alam ko na hindi magkatugma sa presyo na ibibigay sa akin. 1,600. Sabi ko, bakit mo pinataasan ng presyo? Kasi po sa design magkakaiba. Sabi ko, syempre, lahat na cake may kanya-kanyang design kasama sa negosyo nyo yan. Pero ang timbang parehas, walang pagkakaiba. At sa bawat design, hindi magkatalo sa mga cake. Shapes lang magkaiba. Heart, napakadaling mag-design ng heart. Pero ang mga design, sakto lang. Walang kahirap-hirap yan kung paano gawin. Tapos kung titimbangin natin sa timbangan mo, walang lamang. Sigurado ako dyan. Namula siya, tita. Sabi ko, magnegosyo kayo sa tama. Inaayos niya ang cake. Matamlay ang kanyang mga kilos. Number 1 ako na customer nila. At laging bumibili. Kaibigan ko rin sila at madalas nagtatawanan kami noon kung ako ay bumibili. Pero sa oras na yun, tita, inayos ko lang ang konting gusot para maging patas sa lahat na bumibili. Binili ko ang cake na pinag-uusapan namin. Kahit tinaasan niya ang presyo, binili ko pa rin, tita. Umuwi kami ni Oceani. Bit-bit namin ang cake. Kulay ube, heart shape, bawat sulok heart shape ang palamuti na icing. Sa gilid at ube ang kulay. Dominant color ay puti. May 2 rosas na orange at 3 maliliit na dahon kulay berde. Nang nasa bahay na kami, inayos ko ang table at mga gamit sa school ni Oceani. Sabi ko, mag-aral ka habang ako ay may gagawin. Gumawa ka ng mga bagay na kaya mong gawin. May clay, colored pencils, crayons, drawing book, gunting, isang libro na iba't ibang uri ng mga pictures na pwede niyang gupitin at may guide. Tahimik at humingi ng elephant, maya-maya sumigaw, "Mama, tapos na ang pagguhit ko." Napawaw na lang ako, tita. Na-surprise din ako dahil maganda ang pagkaguhit. Hindi ko sukat akalain na makabuo ng elephant. Sabi niya, ito ang elephant, mama, sa candy nang nag-alay lakad tayo. Oo, naalala ko. Sumigaw ka noon kasi tuwang-tuwa ka nang nakita mo ang elephant sa loob ng malaking truck. Opo, mama, kaya ginuhit ko siya ngayon. Napahag ako sa kanya, tita, at hinalikan sa pisngi. Masaya siyang nagdo-drawing habang ako naman ganado sa pagtatype habang nakikinig ng Ballad for Adeline by Richard Kleinerman. Ganado, relaxing habang nagtatype. May dumating na mga politiko. Isa sa mga talik naming kaibigan. Nasulyapan ko ng isang government official na kasama nila, yung taong nagharang ng NGO ko noong panahon na pinaprocess ko ito. Nakatayo sila at nag-uusap galing sa house to house upang mangampanya. Tinanggal ko sa poste ang kanyang poster na nakadikit sa poste ng electric line at sa harap ito ng aming bahay. Dinikit ito last April 25. Sabi ko sa aking sarili, nagpapadumi ka lang sa aking paningin. Ang gaganda ng mga bulaklak ko sa paligid at malinis, walang basura kahit isa. Tapos dikitan lang ng isang papel na basura sa aking paningin. Wow, bigat ha. Pinagmamasdan ko sila sa taas ng hagdan habang siya tinitigan niya ang kanyang poster na tila bang palaisipan sa kanya.
Ang poster, bakat na lamang ng glue ang naiwan sa poste. Lahat sila hindi pumanik sa bahay, maliban na lang sa aming matalik na kaibigan. Nakipag-shake hands ako sa aming kaibigan habang ang mamang traidor ng aking NGO nakatitig pa rin sa poste. Alam ko, hindi siya makiusap. Ang government official na ito, kasi isang beses sinigawan ko ito nang pumunta sa bahay ng kinausap ako tungkol sa aking citizenship. Dahil niyaya ako ng taong ito na dapat ilipat ko na raw ang citizenship ko sa bansang ito. Noong nag-uusap kami, sabi ko, tita, ganun lang ba kadali sa iyo ang isurrender ang aking pagka-Filipino? Isang desisyon na pinakamahirap gawin sa buong buhay ko yan. Pilipino ako at dugong Pilipino ang nananalaytay sa aking kaugatan at pagkatao. Kung isang maruming politiko lamang ang kausap ko, di bali na lang. Pinagmamasdan ko silang lahat sa taas. Pinagmamasdan niya pa rin ang poste ng mamang ito. Ang poste na tanging bakas ng glue na lamang ang naiwan at nakadikit sa poste. Nakipag-shake hands ako sa aming kaibigan. Isa sa kanilang kasama, panay-introduce sa akin at fluent to speak English. Sabi ko, kilala ko si kuya at kaibigan namin siya at mabait. Kinausap ko sa wikang Sinhala. Biglang tumahimik ang lahat at nakipag-shake hands ako at sinara ko ang aming usapin dahil alam ko, sasayangin lang ang oras ko ng mga politikong walang pwesto sa buhay ko. Politikong hindi mapagkakatiwalaan. Nagmamadali ako upang ipagpatuloy ang pagtatype ko. Hanggang sa umalis silang lahat, sinara ko ang pinto at mga bintana upang hindi ako maistorbo sa pagtatype. Ibibigay ko lamang ang oras ko ngayon para sa Bombo Radio and to celebrating my birthday dahil ito ang aking kaligayahan na walang makakahadlang sino man. Happiness is a state of mind. It cannot be found in the material things about us, such as wealth, power, or fame. Last April 25, dumalo kami sa isang malaking programa dito sa Maligawa Candy Temple, Sri Dalada Maligawa, or Maligawa, commonly known in English as the Temple of the Sacred Tooth Relic. It's a Buddhist temple in Kandy, Sri Lanka. Located ini sa Royal Palace Complex, Sanganay Kingdom of Kandy, which houses the relic of the tooth of the Buddha. Since ancient times, ang relic has played an important role sa local politics because ginapatihan na kung sino man ang makahawak sa relic also holds the governance of the country. The relic was historically held by Sinhalese kings. Ang Temple of the Tooth is a World Heritage Site, mainly due to the temple and the relic because of the two particular chapters, the Malwathu chapters and Asgiri chapters. Conduct daily worship in the inner chamber of the temple. Ang mga ritual gina-perform 3 times a day, at dawn, at noon, and in the evenings. On Wednesdays, there is a symbolic bathing of the relic with a herbal preparation made from scented water and fragrant flowers called Nanumura Mangalyaya. This holy water is believed to contain healing powers and is distributed to those present. Ang Kandy Esala Perahera is conducted annually to pay homage to the sacred tooth relic. Pagkatapos ang Maha Parinirvana of Gautama Buddha, according to the legend, the tooth relic was preserved in Kalinga and smuggled to the island by Princess Hemamali, sang iya nga bana, si Prince Danta, on the instructions ng iya amay nga si King Gohasiva. Hemamali ate the relic in her hair on the way to the island, or hid siguro no, gintagos ni ang relic sa iya nga ulo, sa iyang buhok. On the way to the island, they landed on the island in Langkapatana,
during the reign of Sirimighavana of Anuradhapura and handed over the tooth relic. Ang hari, gin-enshrine niya ini sa Megagiri Vihara or present-day Isurumu niya in Anuradhapura. Safeguarding the relic was the responsibility ng monarch. From then, therefore, over the years, ang custodianship of the relic came to symbolize the right to rule the island. Therefore, reigning monarchs built the tooth relic temples quite close sa ilang royal residences, as was the case during the times of the Anuradhapura Kingdom of Polonnaruwa, and Kingdom of Dambadeniya. During the era of the Kingdom of Gampola, the relic was housed in Niyam Gampaya Vihara. It is reported in the messenger poems such as Hamsa, Gira, and Selalihini na ang Temple of Tooth Relic was situated within the city of Sri Jawawardhanipura, Koti, when the Kingdom of Koti was established there. So during the reign ni Dharmapala of Koti, ang relic ginsaylo and was hidden in Dilgamua Vihara, Ratnapura in a grinding stone. So gindala ini sa Kandy by Hiripipiteye Dia Wadana Rala and Divanagala Ratnalalankara Tera. King Vimaladharmasuriya the first. He built a two-story building para nga i-deposit ang tooth relic, and the building is now gone. Wala na. Sang 1603, when the Portuguese kingdom invaded Kandy, it was carried to Mida Mahanuwara in Dumbara. Na-recover ini the time of Rajasinha II, and it has been reported that he reinstated the original building or nagpatindog siya sang bago nga temple. The present-day temple of the tooth, ginapatindog ini ni Veera Narindha Sinha. The octagonal Patithi Ripua and moat were added during the reign of Sri Vikrama Rajasinha. The royal architect Devendra Mulacharya is credited with building the Patithi Ripua. Originally, ginagamit ini sa mga hari for recreational activities, and later, it was offered to the tooth relic. It now houses the temple's library. The temple was attacked in 1989 by the militant organization Janatha Vimukti Peramuna, or JVP. It had the intention of capturing the relic, and in 1998, by the militant organization Liberation Tigers of Tamil Eelam, this attack damaged the front side of the royal palace. So on January 25, 1998, the Temple of Tooth was attacked, suicide truck bombing. Around 6:10 in the morning, 17 ang mga nagkalamatay, 25 ang na-injure. April 2025, the Temple of the Tooth held a public exposition of the tooth relic that drew approximately 450,000 devotees sa isa lang gid ka adlaw, with queues or konpila stretching nearly 10 kilometers. Severe overcrowding nagresulta ini sang 4 kakamatayon and more than 3,000 nga mga na-hospitalized, primarily due to heat exhaustion. Authorities suspended additional train services to the city, deployed police commandos for crowd control, and restricted entry to the temple complex. Well, I guess hasta lang anay kititiring nga part, medyo maluwig-luwig naman iningin share diri sa aton ni Aguila sa Sri Lanka, but tapuson tani amat-amaton talang
the usual na ginahimo naton kung medyo malaba-laba ang ginapalab o tiring istorya. Anyway, thank you so much sa imo. For the meantime, Agila sa Sri Lanka, tapuso nato nini, we still have time, no? Tomorrow we are still going to read stories para sa inyo. So unahon tani ang kasugpon sa sulat ni Agila sa Sri Lanka. Sa inyo man nga may istorya dira mga kabombo, feel free anytime nga ipalabot diri through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ang mga kasaysayan and ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Up next, ang mga dramas naman sa hapon, diri sa Bombo Radio Iloilo, Unagid, Tuyang, Ermitanya, pagtapos na ang Provincial Jail, and then ang Dear Diary. So enjoy lang. Madaming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow sa gihapon. Ininyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.